Magandang araw sa lahat ng narito ngayon, ngayong hapong ito sa ating webinar. Siyempre, unang-una ay binabati natin ng magandang hapon ang pamunuan ng Camarines Sur National High School sa ilalim ng pamumuno ng ating punong guro or principal na si Ginoong Sulpicio C. Alferez III, PhD. Gayon din ang tagamasid pampuro ng unang distrito na si Ginoong Michael Del Rosario. Hindi rin mawawala ang ating mga kawaksing punong guro or assistant principals na sina Ginang Gemma Corporal ng Junior High School, si Ginang Melissa Bobos ng Senior High School, at syempre si Ginang Lynn Prilles ng Operations and Learner Support. Narito rin ang mga pinuno ng iba't ibang kagawaran sa Camarines Sur National High School, lalong-lalo na ang ating puno ng kagawaran sa Araling Panlipunan na si Ginang Evangeline Magalona. Pagbati rin sa lahat ng mga guro ng Camarines Sur National High School, lalo na ang mga guro mula sa kagawaran ng Araling Panlipunan. At syempre, hindi natin makakalimutang batiin ng magandang hapon ang ating pinakaminamahal na mga mag-aaral sa Camarines Sur National High School. So bago ang formal na pagsimula, nais ko lamang tanungin ang ating mga mag-aaral na narito ngayon hapon sa ating webinar, ano kaya yung mahalagang pangyayari sa ating kasaysayan na ating binibigyan ng pag-alala ngayong taong ito? Muli, yung tanong ko ay, ano yung mahalagang pangyayari sa ating kasaysayan dito sa Pilipinas ang ating binibigyang pag-alala sa taong ito? Actually, ito ang magiging paksa natin pagtalakay para sa hapong ito. Okay? So, kung walang makasasagot, sige. Ngayong araw na ito ay tatalakayin natin ang tungkol sa tinatawag na Quincentennial celebration, kung saan ay inaalala natin ang ika-500 taong anibersaryo ng pagkapanalo ni Lapu-Lapu sa Mactan laban sa mga Espanyol. Dito rin ay inaalala natin ang makasaysayang pagkakalibot sa daigdig na kung saan ang Pilipinas ay nagkaroon ng napakahalagang papel dito. Gayon din ang pagpapakilala ng Kristyanismo sa Pilipinas at iba pang mga pangyayari na naganap mula 1519 hanggang 1522. Kaya naman, sa palatuntunan natin ngayong hapon na pinamagatang Pagsalingoy asin Pag-Orgulyo, Pagpapayabong ng Pamana at Pagkakakilanlan ng lahing Filipino, higit pa sa pag-alala at pagkatuto ng nakaraan natin o ng ating kasaysayan ang dapat nating makamit. Sa halip ay dapat nating paigtingin ang ating pagmamahal sa bayan, pagpapahalaga sa naging sakripisyo ng ating mga bayani, at higit sa lahat na dapat tayo ay makibahagi at makialam tungo sa paglutas ng mga suliraning panlipunan upang masiguro na maipapakita natin ang pagpapahalaga sa mga natutunan natin mula sa mga susing tagapagsalita ngayong hapon. Dahil dyan, formal nating umpisahan ang programa sa pamamagitan ng isang panalangin na pangungunahan ng ating guro na si Ginoong Salvador Pero II, ang dalubguro or master teacher ng Araling Panlipunan 8 na susundan ng pambansang awit ng Pilipinas. Espiritu Santo. Amen. Panginoon, salamat po sa pagkakataong binigay mo sa amin upang aming balikan ang kasaysayan nagluluklok sa aming kinagisnang pangkasalukuyan. Tulungan mo po kami na mas maliwanagan sa mga pangyayari sa nakaraan upang maituro namin ng tama at sapat ang mga yugto na humubog sa aming pagkakakilanlan. Tulungan mo po kami na maingatan ang mga bagay na magsisilbing gabay sa aming mga mag-aaral upang mapalalim nila ang pagkaunawa sa aming pagiging Pilipino, sa isip, sa salita at sa gawa. Patawarin mo po sana kami sa aming mga pagkukulang at pagpapawalang bahala
minsan sa mga dapat naming pag-igihan ang pagsasaliksik. Ang lahat ng ito ay inaalay namin sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, Espiritu Santo. Amen. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupi, di ka pasisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bughaw, may dilag ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning, ang bituin at araw niya kailan pa may di magdidilim. Lupa ng araw ng luwalhati pagsinta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mga api, ang mamatay ng dahil sa'yo. Bago tayo matuto sa magiging pagtalakay ng ating mga susing tagapagsalita, ay pakinggan na muna natin ang mga mensahe ng mga sumusunod. Una, tinatawagan natin ang puno ng kagawaran ng Araling Panlipunan na si Ginang Evangeline Magalona para sa kanyang mensahe. Ang sangay, Jeremy D. Taumotorgo. Sa ating tagamasid Pampurok, Dr. Michael A. Del Rosario. Sa ating punong guro, Dr. Sulpicio Alferez. Sa ating mga kawaksing punong guro at sa lahat ng ating mga puno ng kagawaran at sa lahat ng mga butihing guro at mag-aaral, magandang hapon sa inyong lahat. Noong 1521, naganap ang matagumpay na circumnavigation sa mundo at narating ng mga Espanyol sa Pilipinas. Ngayon 2021, ating pinagdiriwang ang Quincentennial commemoration ng Pilipinas para sa 500 taong pagtagumpay at pakikipagkapwa-tao. Ang mga ninuno natin ay may malaking tulong sa circumnavigation na ito. Bilang Bicolano at Pilipino, nararapat lang na ating sariwain ang kasaysayan ng Magellan Elcano. Circumnavigation, tagumpay ni Lapu-Lapu sa labanan sa Mactan at paglaganap ng Kristyanismo sa Pilipinas. Atin din pinahahalagahan ang pagpupursigi ng mga sinaunang Pilipino na nagbigay daan sa kalayaan ating tinatamasa ngayon. Ipagdiwang din natin ang yugtong ito na nagbibigay ng respeto sa ating pagka-Pilipino, dignidad sa mamamayan at dangal sa ating bansa. Malugod na pagbati sa lahat ng naririto bilang kalahok sa Camarines-Sur National High School Aralin Panlipunan Webinar ukol sa Quincentennial Anniversary. Pagsalingoy asin Pag-Orgulyo, manood, makinig, matuto at makibahagi. Ating payabungin ang pamana at pagkakakilanlan ng lahing Pilipino. Muli, magandang hapon sa lahat. Maraming salamat po, Ginang Vanji, sa inyong napakagandang mensahe. Ngayon naman, ating pakinggan ang mensahe ng punong guro ng Camarines-Sur National High School, walang iba kundi si Ginoong Sulpicio C. Alferez III para sa kanyang mensahe. Lalong-lalo na sa mga nanonood ngayon sa online or kung nasaan man kayo. Ito ay isang kaganapan na matutunghayan natin sa kasaysayan. May kasabihan tayo na kung ano tayo ngayon, ay ito ay dahil sa kung ano ang pinagdaanan ng mga taong nauna sa atin. Ibig sabihin, we are being defined by the past that we have had. Sa mga nag-organisa nitong aktibidad na ito, lalong-lalo na ang AP Department,
maraming salamat at ginawa ninyo ang mga bagay na ito para lang sa ating mga mag-aaral. Kasi kung hindi ninyo ito pinagbigyan ng pansin, sigurado ako na hindi nila malalaman kung ano ang kasaysayan. Sa hapong ito, hayaan niyong bigyan natin ng pansin, bigyan natin ng malaking pagpupugay yung mga dinaanan natin sa mahigit 500 taon na yun ngayon ang pinagbibigyan natin ng selebrasyon. Ang bawat isa sa atin, lalong-lalo na sa panahon ngayon, ay maituturing natin na hero or ano ba sa Tagalog ang hero? Tayo ay mga bayani sa makabagong panahon. Paano ko yun nasabi? Ang batayan man lang dito ay kung ano ka, kung ano ang ginagawa mo, at kung ang ginagawa mo ba ay tama. Saga ng akin, basta ginawa mong tama at ginawa mo sa abot ng iyong pagkahusay, ikaw ay isang bayani. Lalong-lalo na sa panahon ng pandemya na sinasabi natin ngayon, halos hindi tayo makaalis-alis. Ang ekonomiya natin, ang pansarili nating kapakanan ay, sabi niyan sa Ingles, ay na-in challenge ngayon. So, tayo lahat ay dapat magbigay kung ano ang nasa sa atin. Sabi nga niyan, we need to walk an extra mile. Simply to give way and to give chance sa iba. And lalong-lalo na yung mga naghihikaos ngayon. Tayo na binigyan ng pagkakataon na may pagkakataon para magtulong tayo. Kasi kung ano yung binigay ng mga nauna sa atin, ay dapat na nating gawin at higitan pa. Kasi ito ay isang pasasalamat natin sa kanila dahil kung wala sila, kung hindi nila ginawa yung dapat nilang gawin, ay wala tayo ngayon. Kaya sa lahat sa inyo, lalong-lalo na sa bumubuo ng pangkat ng Araling Panlipunan, maraming salamat sa kaguruan, lalong-lalo na sa pamumuno ng kanilang department head, si Ma'am Evangeline Magalona. Maraming salamat po. Ang pagkakatandaan lang natin na sa selebrasyong ito, isa lang dapat ang patutunguhan natin. Isa lang dapat ang pinanghahawakan natin. Ibigay at gawin kung ano yung dapat na ginagawa at gagawin natin. Yun ang kontribusyon natin sa panahon ngayon at sa susunod na mga henerasyon. So sa ating lahat, isang magandang hapon po. Maraming salamat, Sir Jojo, sa inyong napakagandang mensahe. Kahit ako ay naniniwala rin sa kanyang sinabi, sa sinabi ni Sir Jojo na kung ano at sino tayo ngayon, napakalaki ng, kumbaga, impluwensya ng ating nakaraan. Kung kaya't dapat nating bigyan ng napakalaki at napakagandang pagpapahalaga ang ating kasaysayan. Para naman sa sunod na mensahe, hindi mawawala ang ating tagamasid Pampurok ng unang distrito na si Ginoong Michael Del Rosario. Pagbati sa lahat ng ating tagapanood, tagapakinig, at lahat ng nandito sa ating ginagawa sa araw na ito. So, kahit na ang ating panahon, ang ating sitwasyon sa ngayon ay napaka-challenging, medyo hindi sa ganong kaordinaryo, tulad ng ating ordinaryong ginagawa, maraming pagsubok, and yet hindi tayo tumitigil para mas lalong madagdagan ang ating kaalaman at mapaunlad ang ating pagkaintindi sa mga bagay-bagay. So, sa araw na ito ay ginaganap natin ang gawaing ito na may pamagat na Pagsalingoy at Pag-Orgulyo, Pagpapayabong
ng Pamana at Pagkakakilanlan ng lahing Pilipino. So, ako ay naniniwala na ang ating mga tagapagsalita, ang lahat ng magbibigay sa atin ng informasyon para maintindihan natin, maliwanagan tayo sa mga sitwasyon na nangyayari, ay makakapagbigay ng mas may may halaga at kapangyarihan para maintindihan natin ang katotohanan base sa ating karanasan at mga nakaraang istorya ng ating komunidad. So, kilala ko ang isa sa mga speakers, si Dr. Hirona. Ako ay naniniwala na siya ang isa sa pinaka may authority na magsalita about tungkol sa mga history natin, sa mga pangyayari sa ating bansa, sa ating mga Pilipino. Okay? Lalong-lalo na ngayon, kumakalat ang mga maling impormasyon dala ng siguro dahil sa mga political interest, sa mga kanya-kanyang gustong mangyari, marami ang lumalabas na fake news o kaya naman yung mga hindi akma or hindi tamang informasyon. So napaka-challenging. Hindi madali para sa mga nagtuturo ng history, mga nagtuturo ng araling panlipunan, mga nagtuturo ng social studies na magbigay ng informasyon na kung saan nakabase siya sa katotohanan. Okay? Kasi dito, pinag-uusapan natin yung mga nakaraan, medyo mahirap na panindigan, lalong-lalo na kung hindi tayo kumbaga hindi tayo masyadong nahubog ng tama pagdating sa history, pagdating sa kasaysayan ng ating bansa, ng mga Filipino. So kaya importante po na lagi nating hinuhubog ang ating mga sarili para mas makapagbibigay tayo ng tama at medyo kumbaga tama at may malakas na pundasyon ng katotohanan, lalong-lalo na yung mga katotohanan sa nakaraan. Kasi ngayon ang hirap ng salain kung alin yung totoo at alin yung hindi totoo. Kasi yung mga gumagawa ng fake news, yung mga gumagawa ng mga myths, ng mga istorya na hindi naman nakabase sa reality or sa katotohanan, sa mga aktwal na pangyayari o sa mga pangyayaring nakaraan sa ating kasaysayan, medyo ang hirap nga, lalong-lalo na yung mga kapatid natin, yung mga kapwa natin na hindi masyadong alam kung paano suriin ang katotohanan laban sa mga kasinungalingan, di ba? Yung mga hindi totoo. Kaya po mahalaga ito, para palaguin, payabungin, sanayin ang ating sarili para sa mas malalim na pagkakaintindi sa ating kasaysayan. Lalong-lalo na sa paglaban natin, sa hirap ng sitwasyon natin na ang ating mga estudyante ay makaintindi na at kumbaga may mabaon sila sa kanilang pagkatuto ng tamang informasyon, ng tamang kasaysayan. Kasi medyo ako ay nalulungkot na may mga nagsasabi na ang ilan sa atin, guro pa, ay nagtuturo ng mga impormasyon na hindi naman nakabase sa kasaysayan ng ating bansa. Lalong-lalo na yung mga binabago ang istorya. Siguro sa isang punto,
may tama naman, pero kailangan talaga nating maging kritikal. Tingnan natin ang kabuuan ng ating mga impormasyon na nakukuha natin. And kumbaga, na-appreciate ko lalo, kumbaga, na nagustuhan ko lalo ang curriculum ng senior high. Why? Kasi isa sa mga subject nila ay yung subject related to philosophy, yung introduction to the philosophy of the human person. Okay? At isa sa mga topic doon ay ang pagkakaroon ng ah, prinsipyo sa pag-intindi ng mga bagay-bagay. Yung sinasabi nating partial o kaya naman ah, ah, ano ba yun? Yung part lang na naiintindihan natin as against or laban sa pagkaintindi ng kabuuan. Okay? So sinasabi doon na para mas maintindihan natin ang isang bagay, kailangan nating tingnan ang kabuuan ng isang bagay, hindi lang yung panlabas. Kasi ngayon ang dami ng fake news, and yung iba dahil may mga personal at political interest, medyo pinapalitan nila ang mukha ng ating kasaysayan, and gumagawa ng mga istorya na medyo nakakalungkot dahil kumbaga, marami sa atin ang nakakaalam na hindi naman yun tama, hindi yun ang saktong istorya, pero marami sa atin tahimik na lang. And dahil sa ating pananahimik, dahan-dahan na kumbaga, hindi natin alam, pati tayo nagkakaroon na rin ng parang conviction or parang pumupunta na tayo sa aha moment na sinasabi, kaya pala. So, with that, parang hindi na natin nagagamit ng tamang ating pagiging critical sa mga bagay-bagay. So, kaya po ang akin lang ay sana tayo po yung mga participants, yung lalong-lalo na yung mga guro, kung may mga estudyante, kung may mga support personnel tayo dito, sana ito lang, tandaan natin na hindi lahat ng nababasa natin sa social media, sa kung anumang platform, Facebook, Twitter, sa YouTube, hindi lahat yon ay galing sa makatotohanang kasaysayan. Ang iba doon ay mga gawa-gawa lang para mapalitan at mabago ang mukha ng ating kasaysayan dahil may mga personal silang interest. So tayo as ahente ng Department of Education, tayo ang unang dapat na tumugon na itama ang mga impormasyon na kumakalat, lalong-lalo na yung mga sumisira sa ating pagkakakilanlan. Ano po? And sana hindi natin malaman na may mga teacher tayo na promoter ng fake news na hindi naman grounded sa katotohanan. Sana po walang mangyari dito sa Camarines National High School. And I think nakakahiya sa ating speaker who is na internationally known, recognized as recognized in the international community as historian. Dr. Herona is a famous historian who is a very native or our very own, a native of Camarines Sur, Bicol, Filipino. So I have high regard and salute to this professor because I became once among his students in my doctorate studies. And Dr. Herona is one of the few authorities here in the Philippines as regards history. Okay? And whatever he may share with you that can be somehow can strengthen, magpapalakas sa ating pagkaintindi sa kasaysayan. And sana namnamin natin and huwag nating sayangin yung mga oras na nagsasalita siya kasi marami tayong matututunan sa kanya.
Okay, so pagbati, congratulations sa lahat ng taong nasa likod ng activity na ito. So lalong-lalo ng ating school head, si Dr. Solticio C. Alvarez III. And syempre, kasama ang technical working group of this activity and lahat ng naging parte ng activity na ito. And of course, special acknowledgement para sa ating education program supervisor sa Araling Panlipunan, Sir Jeremy Tomotorgo, and yung ating department head sa Araling Panlipunan, Ma'am Evangeline Magalona, and sa ating mga assistant principals, sa lahat ng mga guro, sa lahat ng naging parte ng activity na ito. So, salamat po sa inyong patuloy na paggawa ng mga bagay na ganito para mas mapayabong natin ang ating pagkaintindi sa lahat ng aspeto ng pagkatuto ng ating mga estudyante. Ang endpoint kasi ng mga ginagawa natin ay ang pagkatuto ng ating mga estudyante. And sana hindi tayo mag-contribute doon sa hindi magandang kumakalat na informasyon. Bagkos tayo ay maging filter, tayo ang magsiserve na mag-correct, magtama ng mga maling informasyon na kumakalat sa ating sosyedad sa ngayon. Okay? So, again, maraming salamat. Sana we are always safe and keep our health always secured and malayo tayo sa anumang sakuna. Lalong-lalo na sa sitwasyon natin ngayon. So again, maraming salamat po. Maraming salamat, Ginoong Michael, sa inyong napapanahong mensahe. Naniniwala ako sa sinabi ni Sir Mike na sa panahon ngayon, napakarami mga naglipa ng maling impormasyon, lalong-lalo na tungkol sa ating kasaysayan. Meron nga tayong tinatawag na historical revisionism or historical distortion. Kaya naniniwala ako sa sinabi ni Sir Mike na dapat tayo ay maglaan ng oras, panahon at lakas para malaman kung ano ba talaga ang tunay at totoong naganap sa ating kasaysayan. At sa tingin ko, makakatulong itong ating webinar para masigit pa nating mapayaman ang ating kaalaman tungkol sa ating kasaysayan. Muli, salamat Sir Mike sa inyong mensahe. At ang panghuli para magbigay ng kanyang mensahe ay ang EPS or Education Program Supervisor ng Araling Panlipunan na si Ginoong Jeremy Tomotorgo. Ang aking mainit na pagbati, una sa punong guro ng Camarines Sur National High School, Mr. Sulpicio Alvarez, ang District Supervisor, Sir Michael Del Rosario, ang Assistant Principal for Junior High School, Ma'am Gemma Corporal, Department Head si Ma'am Evangeline Magalona, lahat ng mga dalub guro ng Araling Panlipunan, ang ating magaling na resource persons, una si Professor Danilo M. Herona, ang Direktor ng Magellan Elcano Center ng Partido State University, ang aming guro nung kami nasa Ateneo de Naga College pa. Isang malaking karangalan, sir, na kami inyong maging estudyante. Ang Curator ng Jesse M. Robredo Museum, Sir Mark Anthony Glorioso, lahat ng ating mga kaibigan, guro, at mga estudyante ng Camarines Sur National High School na nandito sa webinar na to. Ang lahat ng mga imbitadong guro sa iba't ibang paaralan o dibisyon, magandang hapon po sa inyong lahat. Now, sa kabila ng globalisasyon at malawakang paggamit ng social media, experience natin na kadalasan ay makakasumpong tayo ng mga nakakalitong impormasyon. Obligasyon natin ng mga guro na ito ay ayusin, lalo sa ating pang-araw-araw
pagbibigay ng informasyon at paghubog ng kamalayan ng ating mga mag-aaral. Ako hindi nawawala ng pag-asa na pagdating ng panahon ay mas magiging maayos ang daloy ng kasaysayan ng bansa at mas magiging malalim ang pagkakakilanlan natin sa ating lahing marangal, lahing Pilipino. Sapagkat marami pa rin tayong mga taong nagmamahal sa ating bayan, sa ating kapwa Pilipino, sa ating kultura. Isang magandang oportunidad ang araw na to upang mas lalo nating mapayabong, mas mapalalim ang ating pagkakakilanlan bilang Bicolano, bilang Pilipino. Kaya congratulations, mabuhay para sa lahat ng mga nag-organisa ng webinar na to. Salamat sa inyong imbitasyon. Magandang hapon po sa inyong lahat. Maraming salamat, Ginoong Jarm, sa inyong mensahe. Sa mga guro ng Araling Panlipunan, no, binibigyan or tayo hinahamon ni Sir Jarms na sa mga maling impormasyon na kumakalat, lalong-lalo na sa internet, ay dapat mayroon tayong tungkulin na bigyan ng tamang impormasyon, lalong-lalo na sa kasaysayan ng ating bansa, ang ating mga mag-aaral. At sigurado naman na ang mga kaguruan, lalo na sa Araling Panlipunan, ay kakasa sa challenge na ito ni Sir Jarms. Muli, maraming salamat Sir Jarms sa inyong mensahe. Para sa susunod na parte or bahagi ng ating programa, may nais lamang akong sabihin sa ating mga mag-aaral. Kung mayroon kayong mga katanungan na gusto nyong itanong sa ating mga susing tagapagsalita, ay maaari ninyo itong ilagay sa chat box sa YouTube para sa sandaling tumungo na tayo sa bahagi ng open forum ay mabibigyan ito ng kumbaga sagot ng ating tagapagsalita. Okay? So ngayon ay tinatawagan natin si Ginoong Junroy Volante, dalubguro ng Araling Panlipunan 9 para ipakilala ang unang susing tagapagsalita. Sa sinaunang kasaysayan ng pananakop ng mga Kastila sa Pilipinas, si Dr. Hirona ay gumugol ng maraming taon ng pananaliksik sa iba't ibang arkibo sa Pilipinas at sa Europa, lalo na sa Spanya, Portugal at Italia, kung saan din siya nagbigay ng mga lektura sa mga pamosong pagtitipon ng mga eskolar. Bilang isang mahusay na eskolar, si Dr. Hirona ay nakapaglathala ng mga libro at mga lathalaing sa iba't ibang paksa tungkol sa kasaysayan ng Bicol at ng Pilipinas. Pinakamahalaga sa mga ito ay ang Ferdinand Magellan Armada de Maluco and the European Discovery of the Philippines, ang pinakaunang komprehensibo at ganap na dokumentadong libro sa naturang paksa na isinulat ng isang Pilipinong historiador. Si Dr. Hirona ang natatanging Asyanong miyembro ng Multinational Committee International of Sevilla 2019-2022 sa Spanya, na siyang nangunguna sa pagdiriwang na ika-500 taon ng makasaysayang paglalayag sa paligid ng mundo. Siya rin ay naitalaga bilang isa sa 5 miyembro ng lupon ng mga eksperto ng National Quincentennial Commission of the Philippines. Si Dr. Hirona ay kasalukuyang direktor ng Partido Study Center at ng bagong tatag na Magellan Elcano Study Center sa Partido State University sa Camarines Sur. Isang malaking karangalan at taas nung ipinagmamalaki kong ipakilala sa inyo ang ating susing tagapagsalita ngayong araw, Dr. Danilo M. Hirona. Okay. Ay po. Okay. Thank you very much for the introduction. Sorry. Ako na, no? Okay. So,
Thank you very much for the generous introduction. So, unang-una, nais magpasalamat sa Camarines Sur National High School for inviting me sa event na ito. And of course, kay Mr. Salvador Ferro, unang panalangin dito sa event. Kay Madam Evangeline Magalona, puno ng kagawaran. Kay Principal Sulpicio Alferez, kay Sir Mike Del Rosario and Sir Jam Tumotorgo, mga dating mga magaling kong estudyante. And of course, sa iba pang kasama ng komitiba nag-organize ito, kay Sir August Cesar Abad for the open forum presentation, kay Ma'am Gemma Corporal, and to Ma'am Yoli Manjero, who's also my former student, for inviting me to be part of this event. Now, let me now present the my lecture today para we can make the most of our time. So I'd just like to start with the presentation. Okay, so these are some of the, you may say, prominent personalities in the history of the 500-year celebration of the Magellan arrival and circumnavigation of the world. So, of course, you know, we have here Magellan, we have here Sebastian Elcano, and this is my own interpretation as to who Lapu-Lapu was. I painted Lapu-Lapu and some of the Humabon and Enrique. These are actually my paintings, and just to depict and make some correct visual representation as to these personalities in history. So what happened to the 500-year celebration? Ito siguro ang parating tanong na, ano ba ang importansya ng celebration ng 500 years ng circumnavigation or Magellan's arrival in the Philippines compared with what happened when we first celebrated it 100 years ago? Because as far as I know in history, we have celebrated only the coming of Magellan to the Philippines and the circumnavigation for the first two times. First in 1921, and I would say that was the first, you might say, celebration we ever had on record of this event. And of course, today, 2021. So after 100 years, we have the second celebration. And as I know from my work as a historian on the Magellan event, merong ilang mga sabihin nating differences from what it was before 100 years ago and from what we celebrate and from the way we celebrate it today. Unang-una, today we have a much deeper understanding of Magellan, the Iberian empires, when you say the Spanish and the Portuguese empires, and the Spanish colonization of the Philippines and Southeast Asia. Unlike 100 years ago, masyadong limitado pa ang kaalaman natin ukol sa mga aspetong ito ng kasaysayan. Ukol kay Magellan or the Iberian empires and the colonization in the Philippines. And of course, also the colonization of Southeast Asia, some parts of Southeast Asia. And I would say, masyadong limitado ang alam natin. Take, for example, in the case of Magellan, the only thing we know is he came here, was Portuguese, he came here, there was a Battle of Mactan, he died, and that's it. We don't really know his family background. Was he married? Did he have any child?
how did he look like? We have certain kind of portraits of Magellan. Most of them are not actually faithful to what we know of him. And even, of course, his physical appearance. There were, as I said, there are certain imaginary, you might say, impressions of Magellan. Pero totoo ba itong yung portrait na ito ni Magellan? There's only one portrait that we know of. I think it was painted about 80 years after Magellan's death. So yun lang. But then today we have many kind of paintings of who Magellan was. Pero alin ba doon ang totoo? Kaya earlier on with si Sir Jarm, si Sir Michael, si Ma'am Vangeline, and the previous speakers were talking about fake news that our knowledge, our you might say, even in a larger perspective, the academic life, medyo it is threatened by fake news. Yung quest natin for truth, yung education as the avenue for acquiring, imbibing what truth is, parang endangered na because of this proliferation of fake news. So ano ba talaga alam natin kay Magellan? Very limited knowledge, as I said, 100 years ago. As I said, so much of what we imagine about him were probably not true. For example, when I started working on Magellan in the records in the Torre de Tombo in Portugal, I realized that Magellan did not appear like a typical soldier that we have always depicted him. Para bang napakatangkad, soldier ang appearance niya. Actually, hindi yun totoo. Si Magellan ay pilay. He was limping. So not the typical soldier that we know. And he was not the tall guy. He was apparently a short fellow, probably 5'2" or even less. At least one of the depictions we got about him was he was not that yung prominent ang physical feature ni Magellan. So very limited yung alam natin noon until fairly recent time. So even yung Iberian empires, wala tayong masyadong alam tungkol sa, of course, the only thing we know is merong away yung Portugal at yung Spain, and ang reason is because of the demarcation line na lay down noon ni Pope Alexander VI in 1493. Other than that, we knew very little about the competition between these two Iberian empires, Portugal and Spain. And yung Spanish colonization dito sa Pilipinas, masyadong hazy, and of course a lot of complaints against Spain because of their colonial rule in the Philippines for more than 300 years. Pero in the light of present research, we know na marami sa mga accusations, sa mga complaints against Spanish colonization were actually untrue, mainly based on speculations and prejudices, pero wala talagang documentary evidence. So maraming mga in a way na bago sa ating kaalaman. And even, for example, the intrusion of the Magellan expedition to the Philippines na parating, of course, ito ang parating, I think ito ang major fake news sa kasaysayan natin, na ang parating alam natin, ang si Magellan was actually aiming for the Philippines. That is of course not true. There was no any mention of the Philippines. I doubt if they knew of the Philippines at that time. But official records in the archives in Cebu would show that it was aiming at the Spice Islands, at the Moluccas. That's why the official documents in Spain would say it was aiming at the Maluco, and that's the reason why they called the Magellan fleet as the Armada de Maluco, and that's also the title I gave in my book when I wrote a book on Magellan. So essentially, maraming mga alam natin sa kasaysayan after 100 years were actually exposed to be baseless, mainly based on suppositions, but have no historical basis at all. And I think dahil ngayon lang tayo nagkakaroon ng mas malinaw
na pagtingin sa kasaysayan because of the tremendous enthusiasm of scholars to really re-examine what we know about the Magellan expedition. Pero it takes a long time to really uncover and expose certain errors in our history, especially dito sa sabihin nating primordial episode ng ating kasaysayan, because this is the first stage of our history, you might say. Of course, we have history before the coming of Spain, pero yung records na para sa aming mga historians began to really provide better picture of what we have in the encounter between Spain and the Philippines, ay nagsimula to sa mga dokumentong sinulat ng mga Espanyol. But I'm saying that even before that, there were most probably certain records, but we have very limited information about these written materials on the pre-colonial Philippines. Much of what we know about the Philippines began with the coming of Magellan because of the chroniclers such as Pigafetta and other members of the expedition. So kaya mahalaga itong celebration ngayon, because I said as far as our knowledge of this part of our history, mas lumago ang kaalaman natin compared with what they know 100 years ago when they first celebrated the circumnavigation of the world. But as I said, it takes a lot of effort to rectify history. Much, of course, of what we have, kahit sa mga Filipino historians, have little access to you might say the mecca of scholarship sa pagdating sa colonial history. And pag sinabi nating mecca, para yung binibisita ng mga Muslim sa Saudi Arabia, ito yung talagang parang sentro ng kanilang buhay. At sa aming mga historians, especially those who are specializing on the Spanish era, ang mecca sa amin yung mga archives doon sa Spain. And unfortunately, as I said, very few historians in the Philippines could have had access to this. The reason is because of their specialization. Kuminsan, if you are specializing on the Spanish, on the American era, you would have difficulty dealing with research in the archives in Spain because all the records there deal with the Spanish era. Secondly, the difficulty in terms of the language that you are using. You remember, when you are dealing with the Spanish records, of course, you have to read Spanish. And when you are dealing with the Magellan expedition, you are dealing with a 16th century, early 16th century documents, which are very hard to read. Unlike when you are dealing with the revolution, 1896, 1880s, ang dami ng mga printed na mga materials, and the handwritings were already very legible, but not with the 16th century documents. They look like Arabic, so you actually have to start reading the documents in this particular mode of writing, and it's very difficult to read them. So isang bagay yan. And another thing is the kind of Spanish that they use in the 16th century is quite different from the kind of Spanish that they use in the 19th century. So yun ang mga difficulties. And of course, the other difficulties is accessing these documents. Unlike today, meron akong kilalang batang nagtuturo ng history sa isang university sa Manila na parang medyo nagyayabang na nakabasa ng mga dokumento sa Paris. Akala mo eksperto na sa Spanish colonial era, na hindi niya alam na ang Paris, yung mga nasa internet, very slim portion lang yun ng documents that are found in the archives in Seville. And this is the archives of Seville. Ito yung lugar na ito. If you are interested to do research on the 16th century Philippines, there is no better place to go but to go to this Archivo General de Indias, which I have visited for quite some time when I was writing the book on Magellan. So it takes a long time to get familiar with the documents. And you don't just read 2, 3, or 20 pages of documents. You read hundreds and even thousands of pages of documents. So that's how we try to correct our history. And it's not a very easy task, as I said. Of course, there are other archival documents in Spain, which a historian must see. The Real Academia de la Historia,
the Biblioteca Nacional de España, and of course it's very expensive to go there to spend a month of research or 2 months of research. Really, it requires a large fortune in some way to really enjoy and feel na you have actually spent a substantial part of your time but would enable you to get substantial records. You have to do research. Ito yung parang isa sa pinaka-importanting source ng documents on the Magellan expedition would be the archives in the Torre de Tombo in Lisbon in Portugal. So I'm here, I'm looking at the 16th century documents in the Torre de Tombo. I was accompanied by the ambassador of the Philippines, Ambassador Kuki Feria. She's the ambassador of the Philippines in Portugal. She invited me to give a talk, and so it also enabled me to do research in the archives. So the first thing that we got that I discussed is that we have a much deeper appreciation of our history, especially of this part of our history, the early encounters of the Europeans with the Filipinos, with the Magellan expedition. Isang malaking bagay na masasabi natin kaibahan sa pag-celebrate natin ng Magellan circumnavigation of the world 100 years ago from what we have today. So masasabi ko mas malalim yung kaalaman natin sa event na ito as compared before. Another important thing that we should realize that our celebration today is more Filipino and nationalist centered as compared with the kind of celebration we have 100 years ago. Why more Filipino? Because 100 years ago, the celebration of the Magellan's Quincentennial, Magellan's circumnavigation was dominated by Spaniards, by mestizos, by Americans. Of course, in 1921, we were still under the American regime. So, hindi pa tayo masabi nating independent, formally and legally speaking, unlike what we have today. So, yung organizers, yung mga participants, yung sabi natin main characters ng celebration noon were of course Americans, Spaniards, or mestizos, or the Filipino elites who are mostly of Hispanic descent. So hindi masyadong sabi natin Filipino ang composition at ang focus ng celebration. That's the reason why much of their focus were on Magellan. And so it's actually more of a global celebration which has been made local because of the fact that it is held only in the Philippines. But the content of the celebration, the discussions, they have some kind of a symposia before, but most of the discussions were focused more on Magellan, the expedition, but hardly on the Filipinos, hardly on Lapu-Lapu. Ironically, as I said, the recognition, unlike today, of course, today the celebration is focused more on Lapu-Lapu, victory in Mactan. Okay, so the idea that we are highlighting the accomplishment, the resistance offered by the Filipinos against the Spaniards. So it's not so much, today we are no longer celebrating the coming of Magellan, and therefore, in fact, many historians are appalled, or you might say are angry at the use of Magellan's discovery of the Philippines, unlike 100 years ago when they were very fond of using the word discovery of the Philippines by Magellan. Today, they are actually not only questioning it, but actually they are appalled by it. They are angry at the term discovery. So because ang focus na natin ngayon ay masyadong nationalist in a way, masyadong Filipino-centered at nationalistic ang celebration.
we highlight the accomplishment of Lapu-Lapu. It's an interesting person because you have to understand that after 100 years of celebrating the arrival of the Spaniards in the Philippines, or even of the so-called encounter of the Spaniards with the Filipinos, Lapu-Lapu remained to be a stranger to most of us. And imagine, the event happened 500 years ago, but 100 years ago, people still were ignorant of Lapu-Lapu, and only today that we are able to understand who he was. And even the sentiment towards Lapu-Lapu 100 years ago or 200 years ago was not very, very favorable for Lapu-Lapu. Ibig sabihin, hindi masyadong maka-Pilipino yung outlook natin ukol sa encounter na ito ng Pilipino, ng Kimajalan at ng Lapu-Lapu. As I said, in fact, by the early 1600s, merong isang Pilipinong Chinese mestizo na nagsulat ng isang poem na masyadong adverse yung kanyang attack, yung kanyang treatment kay Lapu-Lapu. Sinasabi niya si Lapu-Lapu ay parang demonyo at si Magellan ay parang anghel. So by the way they treat Lapu-Lapu in our own lenses as Filipinos, alam nating masyadong anti-Filipino in a way yung mga unang mga sumulat ukol sa event na ito. And only in the later part of the 19th century, because throughout the Spanish regime, si Magellan ang parating hero. Si Magellan ang talaga, in fact, as early as 1833, nagpasimula na silang gumawa ng monumento kay Magellan sa Mactan. 1833, imagine, they were starting to build a monument. But there was no monument for Lapu-Lapu. Only in 1960s that Ferdinand Marcos began thinking of putting up a monument on Lapu-Lapu. But before that, wala si Lapu-Lapu. Magellan was the main character and considered as the hero of this historic event. And as I was telling you, even in the later part of the 19th century, wala masyadong mention kay Lapu-Lapu. The first time that you might say more positive indication of Lapu-Lapu's of the impression of the Filipinos on Lapu-Lapu came only in, as I said, in the later part of the 19th century. So pero medyo bihira pa yon. Ilan lang yung dokumentong nag-mention doon. Like for example, yung mga Mason, they started using for their sort of a nom de guerre, yung parang name nila na pinagkukonsil yung identity nila, yung alias nila. Merong gumagamit na ng Mactan at may gumagamit na ng Lapu-Lapu. Of course, I think si Rizal even used the word Kalipulaco. And some Filipino nationalists in the later part of the 19th century started mentioning Lapu-Lapu. But even Rizal himself would even extol Magellan as a sort of a hero. And Lapu-Lapu was simply mentioned there. Apparently, Rizal recognized the role of Lapu-Lapu in history, but not the way he idolized in a way Magellan. So just to point out na even by the time, hindi pa masyadong focus yung natin sa Filipino, hindi Filipino-centered or nationalist-centered yung celebration natin. But then, at the time, still, Lapu-Lapu was just simply mentioned as Lapu-Lapu, Kalipulaco. We don't even really know who he was in terms of his name and even in terms of his appearance. We just, of course, somebody invented the image of Lapu-Lapu as a young muscular guy holding a spear and so on and so forth. But lately, we know because of the greater interest that we put on Lapu-Lapu and the Filipino perspective, more research had been undertaken on Lapu-Lapu. And I was the first one who revealed the age of Lapu-Lapu as not a young guy, but a man who was already in the 70s. So kaya nga medyo nagka-problema, yung ibang mga historians would not accept that kasi parang duda sila noon. But the documents are very, very clear about these things, that Lapu-Lapu was more than a young man. He was more than 60 years old or even probably 70 years old. So we begin to understand who Lapu-Lapu really was. Parang indication ito na
para nag-shift na yung focus natin sa celebration, no longer Magellan-centered, but Lapu-Lapu-centered, indicating that we are also veering away from the more Hispanic orientation of the celebration to a more Filipino orientation. So pangalawang sabi nating importansya sa celebration ito ng circumnavigation at ng Filipino nationalism. So ito yung mga images that we have of Lapu-Lapu, especially because of the 500-year celebration. More paintings were made on Lapu-Lapu, but again, still the traditional way of looking at Lapu-Lapu as a young, muscular guy, which of course, as I said, it's not true. Magtatanong kayo, bakit hindi agad tinatanggap ng mga historians? May politika rin ang mga historians. Bakit ba tatanggapin nila yung teorya ni Rona when they also probably have their own? But the only trouble is I did my research in the archive, so I'm quite strong on this na paningin ko may na substantive yung basis ng archival documents. So it takes a long time na parang even to correct history, hindi na to correct certain, hindi naman fake news, pero yung parang misconceptions, it takes some time also before they are accepted. Not so much because they are, let's say, there are no evidence, but because of certain politics also involved among historians. So parang sabihin, bakit ko tatanggapin yan? Ako, historian din ako, so I know better than Herona, than anybody else. So parang ganyan din. But it's a matter of a reality na yun ng buhay natin. But anyway, ang point is, andito, naging parang ubusbong masyado yung interest kay Magellan, kay Lapu-Lapu rather than Magellan. So even among Filipinos. The other thing, para last two points that I would like to say. The other thing is yung global recognition of Philippines' critical role in the circumnavigation. As I said earlier on, 100 years ago, ang Pilipino ay walang bahagi sa kasaysayan. And as I said, even in the Philippine celebration itself, ang nagdo-dominate ng mga committees, ang nagdo-dominate ng mga speakers, ang nagdo-dominate ng mga activities are all either Americans or Spaniards or mestizos. The Filipinos, you might say the provincial Filipinos, have no participation in this. They do not even recognize probably the scholarship of the Filipino historians at that time. Karaniwan, as I said, if you are trained in the US, if you are trained in Spain, yun, ang mga parang medyo may mga dating na mga pangalan sa kasaysayan, and they are the ones that dominated the lineup ng mga speakers nung celebration ng 1921 event ng Magellan ng circumnavigation of the world. Pero ngayon, the world, Spain, Portugal had already recognized Filipino scholarships, Filipino historians. Kasi nga, ang point nga dyan is parang nire-recognize na ng Spain at ng Portugal. Wala silang monopoly ng knowledge. Wala silang monopoly despite the fact that they possess the records. Filipinos also have the competence to write their own history. And therefore, it only requires, of course, Filipinos to really work assiduously dun sa mga primary documents, sa mga archival documents, which of course are not available in the Philippines. So partly, ang dahilan siguro ng parang mababang paningin ng mundo noon sa Filipino scholarship ng mga historians dito is because of the fact that we do not really have access to these archival documents that are found in Spain. Karaniwan ng mga dokumento natin noon na ang mga Filipino historians have access to are only those that are translated from Spanish to English by American historians. Kaya yung paningin pa rin natin, wala. Tayo ay dito lang sa Pilipinas and therefore ang alam lang natin siguro yung history, yung local history. So yung Magellan celebration is a big event, it's a big part of world history. Parang sinasabing hindi tayo masyadong at home dyan at wala tayong masyadong alam dyan. Kasi the records are controlled by the Spaniards, by the Americans, by the Portuguese, but not by Filipinos. Scholarship, but of course much of our training in history were done in the US, in Europe, but not in the Philippines. Kaya medyo mababa
ang tingin sa mga Filipino historians, and therefore yung participation natin sa celebration ng circumnavigation was of course also marginal. Pero ngayon, hindi na yung totoo. Much, of course, I would speak for myself, but of course there are other historians who are also now involved in the global celebration. Of course, we have already finished a celebration in the Philippines, but still there is still may para mga spillover pa ng event because we celebrated it in 2021 this year. Pero ang Europe, ang Spain, ang Portugal, and the other European countries would be celebrating it in 2022. But then they started the celebration as early as 2018, and I was among those invited, in fact, by Spain to be there in the opening of the celebration in Valladolid, Spain. So I was among those who joined the audience with the King of Spain. Ito yung hari ng Espanya giving a talk, and I was here at the portion here, and I take the shot. So they invited foreign dignitaries, historians all over the world. There were about 50 historians all over the world, specialized on Magellan. I'm among those invited. And here's the book. It was presented to the Admiral of the Spanish Navy. Here is the Admiral, because the celebration was also organized by the Spanish Navy because Magellan is a sailor. So this time, Filipinos is not only the Spaniards that are invited in the Philippines for the celebration, the way we have it in 1921, where we import foreigners to give talks. Today, even Filipinos, just like me and some other Filipino historians, are already invited. We're already invited in Spain and Portugal to give lectures. So parang nare-recognize nila ang importansya ng Pilipinas sa kasaysayan ng circumnavigation of the world, and ang importansya ng mga Filipino historians sa pagsusulat ng at pagdagdag sa kaalaman sa ating kasaysayan ukol kay Magellan event. Now, of course, not a Filipino. So here, I was also invited with my wife to go to the city of Sebastian Elcano in Guitarra, in the Basque region. And we have to understand that in Guitar, Sebastian Elcano is another leader ng expedition. Kaya nga meron parang competition ang nangyayari sa celebration kay Magellan, because the Spaniards tend to be more focused, more interested in the contribution of Sebastian Elcano because he was a Spaniard, than Magellan because Magellan was Portuguese, and the Portuguese were in a way are the ones who are might say pushing or giving more emphasis on Magellan's role in the circumnavigation because Magellan was a Portuguese. So, but then, as I said, I was also invited in the region in Guitarra by the officials of the region and of the historians of Sebastian Elcano to visit them, meet with them, and it's a rare opportunity in some way for a Filipino to be invited by this place where Sebastian Elcano came from. So there is my book, and here is the book also given to me by a historian. He is the world's renowned scholar on Sebastian Elcano, Daniel Sulaika, who gave me his book because earlier on when he was writing the book, he saw my book at the Biblioteca Nacional de España, and he used the book as one of his reference materials for reconstructing the history of Sebastian Elcano, the biography of Sebastian. But he is, of course, a renowned scholar on Sebastian Elcano. He is one of the few Sebastian Elcano experts in the world. Okay, and I was also invited to by the Admiral of the Spanish Navy to meet with him at the Museo Naval because they were preparing for the celebration for the Navy's participation in the celebration in the Philippines. And that's the reason why they sent here one of their ships one time during the celebration this year as part of the contribution of the Spanish Navy in the celebration of the world. And I was looking here at a very, very important map. I think you know this map, the Murillo Velarde map. This is a very, very important map. The Murillo Velarde map is the map used by the Philippines to argue against China on the so-called on the case of the West Philippine Sea. And it
cost of million today. Imagine, it's a rare privilege touching this original document in the Museo Naval, one of the few places in the world where there was the original document, the original map of Murillo Bilar. Anyway, so that's it. So here is a group of historians that have been invited just to show you that the world is now, of course, interested even among Filipinos to share their knowledge. That is apparently an affirmation that we Filipinos also possess important research works that the world could make use of, and that's the reason why we were invited in this conference to give a talk before the intellectuals, before professors of the Lisbon, of the so-called Geographic Society of Lisbon. Here I am here. Here is Ambet Ocampo, Dr. Noel Rodriguez, Dr. Chas Navarro, and Ambassador Feria, the Philippine ambassador to the Philippines. So we are, of course, meaning to say, this invitation showed how important the importance being given by the world to Filipino historians, as I said, in terms of their contribution in the Magellan celebration. I was also invited to visit the birthplace of Ferdinand Magellan in Sabrosa, in Portugal, and I was here meeting with the mayor of Sabrosa in the birthplace of Magellan. And if you go to the municipal hall of the Magellan's birthplace, one of the books you will see there being displayed was my book, Ferdinand Magellan's Armada de Maluku and the European Discovery. I think that's the only book written by Asia. There were only two English books. One is Burr Green, and the other was my book. And of course, I take pride in that, modesty aside. They also invite us to share, as I said, to put inputs, even among the renowned historians in the world and in Spain. Imagine, Spain, of course, is the place where all this event happened, but I am a Filipino invited to give a lecture at the University of Sevilla. So here it's my talk at the University of Sevilla, one of the oldest universities in Spain, where it's very, very important for them. Magellan's history is very important for them because of the fact that Magellan lived in Seville, and the expedition that proceeded to the Philippines started in the city of Seville, and that's why. Here are the officials of the University of Sevilla, and I was invited by the mayor to have a meeting with him because the mayor is very, very much interested of the role of the Philippines in the celebration of the 500 years. So, meaning to say, of course, that the Spaniards have already recognized our participation. This is a news report in the newspaper in Spain. At one time, it mentions there, El Profesor Danilo Madrid Gerona, reconocido historiador, especialista en la presencia española en Filipinas. It means, it translates as a recognized specialist historian in the Spanish history in the Philippines, and author of the only work on the expedition of Magellan from the Asian perspective, according to him. And so I was among those invited to become a member of the committee, international committee of the Magellan celebration in the city of Seville. And it says here, El Historiador Filipino Danilo Madrid. I was invited by the, surprisingly, the one who submitted my name to be included in the international committee was the former Secretary General of the UNESCO, Federico Mayor Zaragoza, who was also a Spaniard. So in a way, this is a recognition of Spain, of the role of Filipinos in the 500 years history of Magellan, and of course in also an indirect recognition of my contribution to the Magellan historiography. Finally, the celebration of the
500 years today of the circumnavigation of the world affirms the important role of the Catholic Church in Philippine history. There is no doubt about that, it affirms the role of the Catholic Church. Unlike 100 years ago, when seldom do you encounter the name of a certain member of a religious order, of a missionary. By 1921, the Filipinos are still sensitive as to the role of the friars in Philippine history. And I would say at that time, it was in a way quite still adverse, quite negative yung ang paningin nila sa mga friaring even in the 1920s was still quite bad, especially because it was also encouraged by the Americans who were mainly Protestants. And for that reason, in the 1921 celebration, medyo parang walang masyadong role ang Catholic Church. And even the topics of the celebration were mainly focused more on the Spanish contributions, the Magellan event, but not so much on the role of the Catholic Church in the Magellan expedition. But not today. Today, of course, much of the focus, the Catholic Church is deeply involved in the Magellan celebration. The CBCP, the different religious orders are all involved in these various events, especially because of the fact that one of the major highlights of the celebration was the celebration of the first Mass in the Philippines, which of course remains a controversial issue because of the fact that there are still issues, questions regarding the site of the first Mass when it has been declared for several times that the first Mass was supposed to be the first Easter Mass, to be clear, was supposed to be in Limasawa. There are still some Filipinos who even protested against it and even brought the issue to the court. And kaya medyo, but then despite this, might say parang dark side ng celebration because nagkaroon na ng parang legal issues involved, and our panel, the panel of experts organized by the Philippine government was even among those the center ng legal dispute, ng legal issue. Pero the point is, it only shows that Filipinos put so much importance in the role of the Catholic Church in this celebration of the 500 years. And not only in the celebration of the 500 years, but also in Philippine history, as evidenced by the fact that since then, the Santo Niño, which is the gift of Magellan to the chieftain Humabon and the so-called Queen Juana, became the foremost Catholic icon in Philippine history. So it's an enduring, you might say, contribution of Spain to Philippine history, and therefore indirectly places the Catholic Church at the forefront of the celebration. Because of this, much of the events in the Magellan celebration would also include symposia which focus on the contribution of the religious orders of the church in Philippine history. In fact, a few months ago, I'm one of the organizers of an international conference by the Augustinians in Cebu, because the Augustinians were, you might say, the heirs of the Magellan's Christianization of the Philippines, because after Magellan came the Augustinians, which came with the Ruy Lopez de Villalobos expedition in 1543. That was the first effort of the religious orders to convert the Filipinos to Christianity. And finally, in 1565, with a group of the Augustinians came, led by Fray Andres de Ordaneta, who was the co-pilot of Miguel Lopez de Legazpi. But definitely, since then, we cannot deny the fact that despite the complaints, some nationalists
against the role of the Catholic Church, against the role of the religious orders or the friars in Philippine history. The complaints of their abuses and their legitimation, you might say, of the colonial rule, colonial presence of Spain. Yet a more thorough research in the archival documents will, in a way, tell us that much of the more positive contributions of the Church, of the Catholic Church in Philippine history, has not been adequately mentioned or had not been adequately integrated in our history books. So thank you very much for this. I hope in this very, very brief sharing I have, I have in a way deepened your understanding of the role of Filipino nationalism to the celebration, the Quincentennial celebration of the Magellan circumnavigation of the world. I would be more open to, I'm open to more questions after my talk. Thank you very much. Maraming salamat sa napakalinaw at hitik sa kalaman na pagtalakay mula sa ating unang susing tagapagsalita na si Ginoong Dante or Danilo Herona. Marami na naman tayong nalaman na bagong impormasyon, no? Lalong-lalo na tungkol sa itsura ni Magellan at ni Lapu-Lapu na actually personally ako nung high school or even elementary ay hindi ko alam talaga yung itsura, yung totoong itsura ni Lapu-Lapu. Ang basehan lang natin ay yung mga nakikita natin sa libro, sa kung saan naman na mga litrato ni Lapu-Lapu. At ngayong hapon na ito, napakarami tayong natutunan dahil sa kalamang ibinahagi ni Sir Herona. So ngayon naman, tumungo tayo sa bahagi ng ating programa na kung saan ang mga katanungan ng ating mga mag-aaral at kaguruan ay bibigyan ng kasagutan ng ating unang tagapagsalita. Tinatawagan natin si Ginoong Ace Abad, guro ng Araling Panlipunan 7 upang pangunahan ito. Okay, magandang hapon po. For our first question po from Sir Junroy. Good afternoon, sir. Ang question po ni Sir Junroy ay, had the event did not occur 500 years ago, are we better off as a country and nation? Yun po. Okay, yeah, that's a very interesting question. Had Spain not come to the Philippines and therefore did not celebrate this 500 years, what would be the Philippines at the time? Definitely, we will still be under a colonial regime. You might say, who would colonize us? Most likely, the British or the Dutch. Kasi by early 1600s, you remember in your Southeast Asian history, the Dutch were already based in Indonesia. And therefore, in fact, by 1609, the Spano-Dutch War had erupted and the Dutch were frequently attacking the Philippines. In fact, they were attacking even Naga. No one probably knew of this. By about early part of 1600s, Naga was burned to the ground by the Dutch because pumasok yung Dutch dito sa Naga and sinira yung syudad natin. So the point is that if Spain did not come to the Philippines, we will still be under a colonial rule. Either, as I said, not Portugal, because Portugal by 1580 was already waning. It was in fact integrated with Spain. And by 1600s, nagkaroon pa rin ng naging independent ang Portugal, pero it's no longer a superpower the way it was in the early part of the 16th century. So ang mga emerging superpowers at that time would be England and of course the Dutch. Pero ang tanong, probably people would say, siguro mas okay pa tayo kung naging under tayo ng mga Dutch, kung naging under tayo ng mga British. Kasi parang napakabait nila. Take for example, in Indonesia, the Dutch did not actually impose their own culture. And for that reason, the Indonesians retained their native indigenous culture. They did not impose Protestantism. Whereas dito sa Pilipinas, the Spaniards imposed Christianity. They imposed their colonial rule.
kaya galit na galit yung mga ibang nationalists sa mga Espanyol kasi sabi niya parang masyadong masyadong imposing at masyadong brutal yung mga Spaniards. But I think they failed to understand that, and I understand they're not historians, so they failed to understand this in the context of the agenda of colonization ng mga Spaniards at ng mga Dutch. Ang mga Dutch are there to only secure commercial control of the spices of the Moluccas. Ganon din yung mga Portuguese. Kaya yung mga Portuguese hindi masyadong harsh as compared with the Spaniards. At yung mga British, ganon din. Ang interest talaga nila is more of commercial to get the natural resources. Kaya if you are engaging in trade, hindi ka magiging mabangis. You must be friendly, di ba? Parang typical natin ngayon. If you are a trader, hindi ka pwedeng magdala ng itak at takutin mo yung customer mo. Dapat you must be very, very friendly, parati nakangiti. But not in the case of the Spaniards. Why? When the Spaniards came to the Philippines, most of them did not even want to stay here. Why? Kasi fiscal nightmare ang Pilipinas. Ibig sabihin, lugi ang colonial venture dito ng Spain. Walang resources, walang spices. Yung mga gold, tinatago ng mga natives. Kaya nga kahit na yung galleon trade natin, saan ba nanggagaling yung mga products? Galing sa Southeast Asia, pero kulang yung galing sa Pilipinas. In fact, wala. Very, very minimal yung galing sa... So ang ibig sabihin, if they are going to stay here, they have to force the Filipinos to give them something. Because they are not getting anything. They have to force them to convert to Christianity because they have to pay taxes sa church. They have to force them to submit and become Spaniards because they have to pay their own taxes, they have to render forced labor, and so on and so forth. Hindi commercial ang interest ng Spain. Kaya kailangan nilang pigain yung mga Pilipino. So iyon ang dahilan kung bakit medyo harsher yung treatment ng mga Spaniards compared with the way the Dutch, the Portuguese, and the British treated the people of Indonesia and Malaya. So kaya yan ang sagot ko. That context. Okay, thank you po, Sir Danny. A question po from a student. Ang sabi niya po, bilang mamamayan ng isang bansa na napasailalim ng dayuhang mananakop, bakit kailangan kong ipagdiwang ang ika-500 taon ng circumnavigation o paglalayag sa paligid ng mundo? Yun po yung tanong, sir. Yeah. Of course, you have to remember that we are not only the ones celebrating this. We are not only celebrating this as a Filipino. We are celebrating this as a human being. Kaya nga kahit na yung national government natin, ang National Quincentennial Committee, they celebrated two major aspects of the event. Yung resistance, yung extolling the virtue of the Filipino as a fighter, as one who fought colonialism through Lapu-Lapu. But the other side is yung humanity ng mga Pilipino. Tayo yung nagligtas sa sure death ng expedition. Kung hindi napunta dito, hindi tayo naging hospitable sa mga survivors ng Magellan Expedition, mamamatay sila sa sakit at sa gutom. So we are actually highlighting, not actually, we do not celebrate their coming to the Philippines, but we celebrate the virtues of Filipinos in terms of their bravery, in terms of their kindness, of their generosity. Kaya we are celebrating not in fact only as a Filipino, we are celebrating as a people, as human beings, because what the Magellan Expedition accomplished was not necessarily colonialism. What Magellan Expedition accomplished was it bound humanity into one. It created, it discovered for us a world where every human being are the same. Because earlier on, ang tingin nila, pagpunta ka sa ibang lugar na ito, animal na nang naroon. May appearance na ng tao pero they are savages. But the Magellan Expedition had proven it, that despite their being savages, despite their being of different appearances, they are still human beings. They probably do not possess the same culture that the Europeans had, but they are human beings. And that begins the evangelization, the spread of civilization of the Europeans in Southeast Asia. And I think despite the, you might say, the implication of it towards nationalism, at least we still have to rejoice because it brought us what we are today.
And after all, you have to remember that colonialism, that nationalism is born right within the womb of colonialism. Thank you, sir. May question po ako. It's from my own question po. I've read your book po, yung Ferdinand Magellan, The Armada de Maluco. And then may part po doon na sinabi po sa book na may dala na pong globo si Magellan. Yes. Bago pa man siyang makapunta Pilipinas. And I think nagulat po ako nung binasa ko yon kasi wala akong nabasang ganun. Can you, sir, explain it? Kasi po, di ba yung circumnavigation para patunayan na may bilog ang mundo, but then si Magellan, may dala na pala siyang globo bago pa siya makarating sa Pilipinas. Yun po, Sir Danny. Yes, that's a very interesting question. One thing you have to remember, si Magellan was already inspired by a number of scientists at the time. Si Martin Behaim, and even thousands of years before that, yung mga Greeks were already familiar that the world is round. Si Eratosthenes was already familiar with that. Because of this, the coming of the 1400s, the so-called Renaissance era, nabuksan muli yung interest ng mga Europeans sa mga na-discover na ng mga Greeks thousands of years before them. Although it has been suppressed for quite a while by, of course, by the medieval age, kasi parang yung medieval age was, of course, in a way, parang anti-science to a certain degree, and because of the aim of the church to preserve Christianity, Catholicism, in a way, na parang nagtitreten sila because of scientific discoveries. And that's probably the reason why the myth started during the time when science and religion were opposed to each other. Pero the main point is that a number of scientists at the time, during the time of Magellan, were already aware that the world is round. And that's precisely the reason why they embarked on this expedition. Even the Pope at the time is aware, of course, that the world is round. That's the reason why he divided the world into two. Ang issue lang, saan ba yung other side, yung other end ng division na yon? Alam natin, the first division was that yung 100 leagues west of the Azores, doon all those lands would fall to Spain. Pero saan ba yung end noon? If the world is round, where would be the end? Ang speculation nila, it would end somewhere there sa may Molucas. So ibig sabihin, familiar na sila ng mundo ay world, ang mundo ay round. And the other proof, and it has not been mentioned at all, na parang may inkling sila na just to show that the world, that people at the time knew that the world is round, is tingnan nyo yung Santo Niño. The Santo Niño was carrying a globe. It was rounded. Imagine, when Magellan carried the Santo Niño, it was not carrying simply a cross. It was carrying a globe. And at one time nga, naging medyo controversial yun. At one time, it was asked to me, but I was not able to immediately figure out why he was carrying a globe. Failing to realize that actually it's true. The Santo Niño is carrying a globe, showing that the one who probably made the Santo Niño was a believer that the world is round, as a number of Europeans at the time was aware of that. So, kaya yun ang point doon. Si Martin Behaim, na parang naging inspiration kay Magellan, siya ang dalan-dala niya yung globe ni Martin Behaim. In fact, when Magellan presented his proposal to the advisors of King Charles V. Sige, sir. Thank you po. So parang pinapatunayan po ni Magellan na bilog talaga ang mundo dahil Yes. po kay sir. Thank you, sir. Another question po from a teacher po ng Araling Panlipunan. Sabi po niya, paano po ba natin mapapayabong ang nasyonalismo sa paggunita natin sa circumnavigation? Paano mapayabong ang Nasyonalismo, paano ba natin mapapayabong ang nasyonalismo sa paggunita natin sa circumnavigation? Yun po yung tanong. Well, of course. Yeah, thank you very much, Sanam. Of course, yung circumnavigation is always associated as more of a beneficial at parang accomplishment ng Spain. Pero kaya nga sabi ko, emphasize kanina yung role ng mga Filipino scholarship ng historians na hindi na yung totoo na ito'y accomplishment lang ng Spain. It's also an accomplishment of the Filipinos because of the fact that had it not been for the Philippines, the survivors of the Magellan expedition would have died in hunger and in sickness. But because of their generosity to the Spaniards, which landed in Humonhon
the Suluan, the people of Suluan, brought them food. They did not kill them, did not engage them in battle when they were actually very, very weak and helpless, but they took care of them despite the fact that they were not familiar with these people. So, mahalaga ang role natin sa kasaysayan. And therefore, we have to explore more how the Filipinos participated, the participation of the Filipinos in terms of this global event of the circumnavigation of the world. In fact, yung presensya lang ng Pilipinas, yung paka-discover lang, paka-encounter lang ni Magellan sa Pilipinas in a way which inspired Magellan to proceed more, although of course he was killed, is already a sign that the Philippines became a hope for the crew of the Magellan expedition. And I think isang bagay yun na dapat alalahanin natin na para maging maging bahagi ng ating pride na kasali tayo dito sa accomplishment ng Spain. Hindi lang ito para sa Spain, hindi lang ito para sa Europeans, pero tayo mga Pilipino ay bahagi. Thank you, sir. And a question po from our viewer po na student. Name niya po is Martin Ko. Ang sabi niyo po, tanda ko po yung teacher ko dati. Sabi niya, hindi naman talaga si Lapu-Lapu ang nakapatay kay Magellan, kundi kagrupo ni Lapu-Lapu. Dahil may palang may lason ang pumana kay Magellan. So ano po yung totoo? Salamat po. Actually, tama yun. Tama yung yan, estudyante yan. Minsan, mas tama yung estudyante sa ibang mga teachers na have been using the textbook na parang questionable na sila Lapu-Lapu, the one who killed Magellan. Of course, doon sa mga original na documents, in fact, it may be a surprise to most of you. Sila Lapu-Lapu was not even mentioned in the Battle of Mactan. It was not even mentioned. Saan ba siya? Probably because he was already old, 70 years old, probably was sitting somewhere there. He was no longer using weapons, was no longer carrying sword and arrow, bows and arrows and spears. Probably was directing. Definitely, there is no question about it. He was the leader. He was directing. But he was not the only leader. Isa pa itong myth sa kasaysayan natin. There were actually 4 or 5 chieftains, pero ang parang pinaka-supreme na chieftain doon, sila Lapu-Lapu. But he was already old. And because he was old, as I said, he was no longer joining the battle. He must be somewhere there. In fact, as I said, Pigapetta did not mention him kung napasaan siya during the battle. And even those eyewitness accounts which we have found lately in the archives in Spain did not mention where Lapu-Lapu was. And therefore, Lapu-Lapu was not the one who killed Magellan. Some documents clearly indicated that Magellan was ganged up by these men of either Lapu-Lapu or of other chieftains, but we do not know who they were. Thank you, sir. Maybe our last question po from a student. Ang tanong niya po ay, ano po ba ang kahalagahan ng pagdiriwang ng Quincentennial ng circumnavigation para sa mga kabataang Pilipino? Well, isang bagay. Yeah, thank you very much for the question. Mahalaga yun ang kabataan. Unang-una, as Rizal would always parang naging off-quoted na you are the fair hope of our fatherland. And kayo ang magpapatuloy ng ating bayan, ng ating politika, ng ating demokrasya, ng ating pamumuhay bilang mga Pilipino. At sa inyo ang nakasalalay ang ating pagpapatuloy ng ating pamumuhay bilang mga Pilipino. And therefore, as heirs to our nationalist tradition, to our tradition as Filipinos, and to the spirit of nationalism, itong circumnavigation, celebration ng circumnavigation na ito would always make us aware that we are a part of a big event. That despite the fact that Spain came here and eventually made us a colony, we have our own share in their accomplishment. And there are also things that we got from Spain that had been beneficial for every one of us. And we cannot deny the fact that, as I've always said, that despite the fact that the nationalist ideology seems always to put the blame to Spain yung mga miseries ng Pilipino, we have to understand that even the nationalism
Rizal, Panganiban, and all the other Filipino intellectuals in the late 19th century was a product of their education from the Catholic Church, from the Spanish friars. And therefore, we might say that nationalism is born out of the womb of colonialism. And in that respect, that the youth must be able to continue to appreciate our history, yung kasaysayan natin. Dapat, kung hindi natin kailangan maghanap ng mga heroes sa internet or sa mga American na mga fictions, we have our own heroes here. And most of them remain anonymous to most Filipinos. And ito yung task ninyo. Hopefully, yung mga younger generations will produce young historians also na ang trabaho nila is to do research and expose the unknown heroes that we have na para maging rallying point ng ating pride as a people. So after this, I think I have to leave because I have a prior commitment. So I'm very grateful for this event. Thank you very much. Thank you so much, sir. We'll turn over you po to our MC for the giving of certificates. Muli, maraming salamat Sir Danilo Herona sa napakagandang pagtalakay at gayon din sa pagbabahagi ng inyong mayamang kaalaman at sigurado namang marami sa ating mga mag-aaral, pati na rin mga guro ang nagkaroon ng bagong kaalaman, lalong-lalo na sa parte o bahaging ito ng ating kasaysayan. Kaya naman ay aming ginagawad ang sertipiko at tanda ng pasasalamat. Nilalaman ng sertipiko, Division of City Schools, Camarines Sur National High School, City of Naga. This certificate of recognition is hereby awarded to Danilo M. Herona, PhD, for imparting his invaluable insights, experiences, and expertise as a keynote speaker with the Araling Panlipunan faculty and students during the webinar entitled Pagsalingoy asin Pag-Orgulyo, Pagpapayabong ng Pamana at Pagkakakilanlan ng Lahing Filipino. Given this 9th of November 2021 at Camarines Sur National High School, Naga City. Signed, Yolanda C. Manheron, Proponent, Evangeline V. Magalona, Head Teacher 6, Social Studies, Sulpicio C. Alvarez III, PhD, Secondary School Principal 4, and Michael A. Del Rosario, PSDS District 1. Muli, maraming salamat po, Sir Danilo Herona. Thank you very much po. And I would like to excuse myself to Mark Glorioso as I have to leave already. Thank you very much po. Thank you so much, sir. Marami na tayong natutunan at marami sa inyo ang sabihin na natin, marami sa isip ninyong umiikot ngayon dahil sa napakaraming kaalaman na ating natutunan para sa hapong ito. Pero sabi nga nila, ang mantra ng mga kabataan ngayon ay kalmahan lang natin. Kaya naman, may ibabahagi tayong papasiglang bilang mula kay Binibining Cristal Marcaida ng Tenseleryo na sinanay ni Ginoong Ricky Solero. Something good in everything I see.
fantasy to help me through reality. And my destination makes it worth the while, pushing through the darkness, still another mile. I believe in angels, something good in everything I see. I believe in angels when I know the time is right for me. Cross the street, I have a dream. Cross the street, I have a dream. Maraming salamat sa napakagandang pagtatanghal mula sa ating mag-aaral na si Crystal Marcaida. Sa tingin ko ay handa ng ating mga mag-aaral upang matuto at makinig muli sa ating ikalawang susing tagapagsalita. Upang ipakilala ang ating ikalawang susing tagapagsalita ngayong hapon, tinatawagan natin si Ginoong Ace Abad, guro ng 87, upang ipakilala ito. Sa ating butihing tagamasid pangsangay ng Araling Panlipunan, Dibisyon ng Lungsod ng Naga, Ginoong Jarme D. Taumatorgo. Sa ating minamahal na tagamasid Pampurok, Ginoong Michael A. Del Rosario. Sa ating masipag na punong guro, Dr. Sulpicio C. Alferez III, kasama ang mga kawaksing punong guro, Ginang Gemma O. Corporal ng Junior High School, Ginang Melissa B. Bobos ng Senior High School, at Ginang Lynn R. Prilles para sa Operations and Learner Support. Mga iginagalang na mga puno ng kagawaran, lalong-lalo na si Ginang Evangeline V. Magalona ng Kagawaran ng Araling Panlipunan. Sa proponent ng webinar na ito, Ginang Yolanda C. Manheron, mga kaguro at mga mag-aaral, isang pagpalang araw po sa ating lahat. Isang malaking karangalan para sa akin ang maatasan na magpakilala sa inyo ng ating ikalawang tagapagsalita sa webinar na ito. Ang susunod na tagapagsalita ay nagmula pa sa lungsod ng Tayabas, Quezon. Nagtapos siya ng Bachelor's Degree in History sa Southern Luzon State University. Isa siyang paper presenter and lecturer sa larangan ng Local History and Research na kung saan dalubhasa siya sa mga sumusunod: conceptualization and implementation of public programs, providing educational tour guiding services to museum guests, preservation, conservation of museum artifacts, and preparation of historical exhibits and numismatic research. Siya ay isang museum curator, history researcher, local historian, and active numismatist. Kasalukuyan niyang pinag-aaralan ang Philippine coinage during the Spanish and American era. Sa ngayon, siya ang Shrine Curator 2 ng National Historical Commission of the Philippines, Museo ni Jesse Robredo. Malugod ko pong ipinapakilala sa inyo ang ating ikalawang tagapagsalita, Ginoong Mark Anthony J. Glorioso. Isang magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Mark Anthony J. Glorioso ng National Historical Commission of the Philippines, Museo ni Jesse Robredo. Ako po ay isang coin collector at numismatist. Kaya ikinagagalak ko pong maimbitahan sa programang ito para talakayin ang monetary history ng ating bansa. Hayaan niyo pong i-share ko muna ang aking presentasyon. So, ang titulo ng aking lektura sa araw na ito ay From Reales to Peso,
the Spanish colonial currency in the Philippine Islands. Tatalakayin ko po dito ang kasaysayan ng ating monetary system noong Spanish colonial era kung saan ang perang ginagamit sa ating bansa ay ang reales. Tatalakay ko rin mamaya ang iba't ibang uri at anyo ng colonial coins na ginamit sa Pilipinas mula 1565 hanggang 1897. Nang sa gayon ay mas maunawaan natin ang pinagmulan ng perang ginagamit natin sa ngayon, ang Philippine peso. Ang Spanish real na tinatawag din na Spanish dollar ay ang official currency ng Espanya at ng mga nasasakupan nito mula 15th hanggang 19th century. Ang unit of account nito ay ang real. So the real was first minted in the 14th century Spain under the direction of King Pedro the Cruel. In 1537, the Spanish peso worth 8 reales was set at a standard weight of 27.47 grams. So ang peso pala noong 16th century ay isang silver coin na may halagang 8 reales. At ito ay may standard na bigat na 27 grams. So ito yung magiging standard ng mga lahat ng silver coins sa mga susunod na siglo. And during the height of the Spanish Empire from the 16th to 18th century, ang mga bariyang reales magpapatakbo sa kalakalan. Hindi lamang sa loob ng imperyo, kundi pati na rin sa malaking bahagi ng mundo. Ayon kay J. Bushers noong 1999, in world's history, no coin whatsoever has got so widespread over both the hemispheres. From the Gobi Desert to the banks of the Amazon and the Hudson, and from the Great Chinese Wall to the Australian continent, this peace is prevalent. So first time itong nangyari sa world history na may isang pera na acceptable sa buong mundo. At kaya hindi natin maikakaila na ang Spanish real o ang Spanish dollar ang may tuturing natin bilang first international currency. At ang US dollar, maging ang US dollar na siya namang pumalit ngayon bilang modern world currency ay ibinasa din sa Spanish dollar. Pero ano ba yung reason? Ano ba yung dahilan kung bakit gano'n na lang ka-in demand ang Spanish silver reales sa buong mundo? Ito po yun. Ang main reason dito ay ang biglaang pagtaas ng demand sa silver noong 16th century. The worldwide demand for silver dramatically increased in the mid-16th century as Europe experienced a liquidity crisis and China entered its silver century. Fortunately for Spain, the discovery of huge amount of silver in Mexico and its other American colonies coincided with this worldwide surge in demand for silver. So naka-jackpot ang Espanya dahil siya yung nakadiscover ng mayayamang silver mines ng Latin American colonies, kagaya ng Mexico, Peru at Bolivia. Kagaya nitong nakikita nyo sa picture, ito ang silver mine na na-discover noong 1545 sa Potosi, Bolivia. Tinatawag itong Cerro Rico na literal na nangangahulugang rich mountain dahil totoo naman na napakayaman ng bundok na ito sa silver. And in fact, ito yung leading producer at richest silver mine sa buong mundo. So anong gagawin nila sa silver ngayon? Siyempre, gagawin nilang pera. To facilitate the production of silver coins, the Mint of Mexico was opened in 1535. This is the first coin production facility in the New World. So mula 1535, nakapag-issue ang Mexican Mint ng mga bariyang alinsunod sa Spanish monetary system, kung saan ang base unit ay ang bariyang 8 reales na may katumbas na halaga na 1 peso.
So, bukod sa 8 real ay nagkaroon din ito ng maliit na denominasyon gaya ng 4 reales, 2 reales, 1 real at media real. Noong 1565 naman, binuksan ang 5 mint sa Peru. At dito sa dalawang coin mint nito, manggagaling ang mga barya na makakarating sa Pilipinas later on. So, unang nakarating sa Pilipinas ang Spanish reales noong 1565 nang masakop ni Miguel Lopez de Legazpi ang Pilipinas para sa Espanya. So, ayon sa obserbasyon ni Francisco de Sande noong 1576 ay walang coinage system ang mga sinaunang Pilipino. Pero mayaman ito sa ginto. And yun yung ginagamit nilang pera sa pakikipagkalakalan. Sa katunayan nga, meron tayong tinatawag na piloncito. Ito yung maliliit na butil ng ginto na ginagamit sa Pilipinas during the 10th to 13th century. Meron din tayong barter bills na gawa din sa ginto. So in short, ginto ang pera ng pre-Hispanic Filipinos. Pero nang dumating ang mga Kastila, ay pinalitan ito ng bariyang pilang na nagmula pa sa Amerikas. Hindi sa Pilipinas dahil walang coin minting facility na ipinatayo ang mga Kastila dito. Later on pa, during the 20th century, itatayo ang Manila Mint. So dahil dito ay itinatawid mula sa Mexico papuntang Maynila lahat ng silver coins na kakailanganin ng kolonya. Sa pamamagitan ito ng Manila, Acapulco, galleon trade. So ganito yung ruta ng galleon trade. Magsisimula ang paglalayag ng mga galyon sa Acapulco, Mexico. So dito, isinasakay sa mga galyon ang mga misyonaryo, ang mga sundalo, ang mga opisyal ng gobyerno, at syempre ang mga bariyang reales na ginawa sa Mexico City. So bawat taon ay mahigit 100,000 piraso ng silver ang itinatawid sa Pasifiko papunta sa Maynila. At pagdating naman sa Maynila, ang mga reales na dala ng mga galyon ay gagamitin sa pagpapatakbo ng gobyernong kolonyal ng Pilipinas, sa pagpapasahod ng mga sundalo, sa pagpapatayo ng mga pampublikong gusali, sa mga proyekto ng pamahalaan, at sa pakikipagkalakalan sa mga Chino. At ang ikalawang bahagi ng galleon trade, pagbalik nila sa Mexico, magdadala sila ng mga Chinese goods kagaya ng porcelana at silk. At muli, pagdating sa Acapulco, ibebenta nila ang Chinese goods at babalik ulit sila sa Pilipinas, dala ang reales. So, taon-taon ito nangyayari. Kaya, pag may isang beses lang na halimbawa lumubog yung galleon ships, malaking disaster yon para sa pamahalaang kolonyal ng Pilipinas. Dahil buong budget nila ng taong yun ay mawawala din. So ngayon naman ay isa-isahin natin yung iba't ibang klase ng reales sa pagdaan ng panahon. Simulan natin sa pinakaunang klase, ito yung tinatawag na cab or makukina. So the earliest silver coins brought in by the galleons from Mexico and other Spanish colonies to the Philippines were in the form of roughly cut cubs or makukinas. So ang mga pinakaunang reales na dinala sa Pilipinas ay tinatawag na cub. Hango ito sa salitang Kastila na Cabo de Barra or end of the bar. Ang bawat piraso kasi nito ay mano-manong iniiwa o ginugupit mula sa dulo ng isang silver bar. At kapag nakuha na ang tamang timbang ng bawat piraso ay iipitin ito sa pagitan ng coin dice kung saan naka-imprenta ang disenyo. So kapag hinampas ito ng martilyo, lilipat yung disenyo dun sa barya. So handmade lahat
ng cup coins. Kaya mapapansin sa bawat piraso nito na kakaiba, unique ang bawat piece. Hindi ito perfectong bilog, irregular yung shape, hindi rin pantay ang lapad, at hindi rin magkakatulad ang pagkakalapat ng disenyo. Yung iba pa nga, halos hindi na makita yung design. So meron ako ditong 8 reales from 1654. This is from my collection. Ganito yung size niya. So ikumpara natin sa 10 pesos dito. So di hamak na mas malaki yung 8 reales coins. So malayo yung itsura niya, and yung shape din, hindi siya, gaya ng sinabi ko rin, hindi siya perfectong bilog. Sa kabilang side naman nito, ito yung reverse. Makikita dito yung coat of arms ng Espanya na may cross sa gitna. Sa Pilipinas, ang tawag sa cab coins ay Filis Kalamay dahil mukha raw itong hiniwa-hiwang rice cakes or yung kalamay. At gaya ng sinabi ko kanina, ang reference coin ng reales monetary system ay ang bariyang 8 reales na tinatawag din na peso. Ngunit, for the first 200 years ng pananakop ng Kastila ay walang dumadating na 8 reales na barya sa Pilipinas. Ang dinadala lang kasi ng mga galleons dito ay yung mga lower denomination coins. Kagaya nitong 4 reales, yung 2 reales, yung 1 real at yung half real. So dahil dito, walang peso coin sa Pilipinas until 1700s. Kaya ang ginamit na reference coin or base unit ng dito sa Pilipinas ay itong 4 reales na ang tawag ng mga Kastila ay koston. Pero sa mga Filipino, ito yung tinawag nilang salapi. Yung 2 real ay tinawag nilang kahati. Yung 1 real ay saykapat dahil 1/4 ito ng toston. At yung half real ay tinawag na saykabalo, 1/8 ng toston. So yan yung 4 na denomination ng reales coins na nakarating sa Pilipinas. Narito naman ang ilan sa mga numerical expressions na ginamit ng mga sinaunang Filipino sa pagbibilang ng mga barya. So hindi nila ginagamit yung Spanish name ng mga barya kagaya ng real, 4 real, 2 real. Sa halip ay ginagamit nila yung katumbas nito sa Tagalog. Halimbawa, isang saykabalo, isang saykapat, 3 bahagi, may 2 saykapat, 2 kahati. So medyo komplikado ito kapag pinagsama-sama na yung 2 coins na magkaiba yung value. Kagaya nitong 1/2 and 1 toston and half real, tawag nila dito ay may 2 saykabalo. May 3 saykapat naman, 2 toston at 1 real. So ano ba ang mabibili ng toston noong early Spanish times? So ayon kay Bishop Salazar noong 1583, ang isang toston ay pwedeng makabili ng 400 kanta ng bigas. So base dito, masasabi natin na sobrang laki ng value ng isang toston o 4 real. So now, pagpasok naman ng 1700s, dito magsisimula yung crisis sa kakulangan ng fractional coinage na sinabayan pa ng pagpasok sa bansa ng 8 reales na may mas malaking halaga. Nagsimula ang pag-i-import ng 8 reales sa Pilipinas noong early 1700s. Sa English-speaking countries, ito yung tinatawag na pieces of 8s. Dahil sa sobrang laki nito ay hinahati-hati siya. Minsan ay hinahati hanggang sa 8. Parang pizza. Yun nga lang,
Ito yung itsura niya. Ang tawag sa mga hati-hating pera na ito ay moneda cortada. Ginagawa nila to dahil maybe kailangan nila ng mas maliit na halaga ng barya, pero dahil nga sa kakulangan, hinati na lang nila yung malalaking reales. Ang problema dito, hindi siya acceptable sa lahat ng negosyante. May ibang Chinese merchants na tumatanggi. Kaya para tuluyang maresolbahan ang labis na kakulangan sa fractional coins, ay nagkaroon ng sariling copper coins ang Pilipinas. Ito yan. So in the 18th century, the royalty of Spain authorized the minting of local copper coins by the Ayuntamiento of Manila in response to the acute shortage of fractional coins. So in the ancient times, ang mga barayang yari lang sa gold at silver ang itinuturing na tunay na pera. Pero sa paglipas ng panahon ay napagtanto nila na mas magiging madali ang transaksyon kung meron ding mga barya na maliit yung halaga. Imbes na silver ay copper yung gagamitin sa baryang ito. So ang problema lang dito, walang supply ng copper ang Mexico, kaya dito na sa Pilipinas ginawa itong mga copper coins. At ito yung mga unang barya na gagawin dito sa Pilipinas. So ito yung unang copper coin. Tinatawag itong barilya or bariya. Dito kinuha yung Tagalog word natin ngayon na bariya for coin. So una itong lumabas noong 1728. So, makikita natin ang disenyo nito. Meron siyang coat of arms ng Maynila sa gitna na napapalibutan ng mga salitang Barilla Anno de 1728. So ito ay may pinakamababang halaga lang sa lahat ng copper coins na ginawa. Dahil ang value nito ay 1/12 ng real. So meaning, para makabuo ng 1 peso, kailangan mo ng 96 piraso nitong barilya. So napaka-ironic nito dahil itong bariyang ito na may pinakamababang value, pinakamababang halaga noon ay pinag-aagawan na ngayon ng mga collectors at sobrang mahal pa ng presyo nito sa merkado. Ayon sa Central Bank ng Pilipinas, ang bariyang ito, ang 728 barilya, ay unang nadiskubre noong 1948 sa ruins ng lumang gusali sa UST. Pero hinamon ni Dr. Tinting Oropilla ang authenticity ng barilyang ito. Ayon sa kanya, ang 1728 barilya ay isang token coin, hindi tunay na barilya o pera. Or at worst, it was fake. Fake or forgery. Hindi natin alam kung totoo ba yun or kung forgery talaga ang 1728 barilya. Pero yung sumunod na klase ng 1766, ito yung klase ng barilya na suportado ng historical document dahil sumulat yung isang Domingo de la Sierra sa pamahalaan na nagre-request siya na gumawa ng barilya coin sa Maynila. Dahil nga, yung 1766, this is after the British invasion of Manila at nagkaroon ng sobrang scarcity ng mga barya. Nag-grant yung request na yon at ito yung nagawang barya noong 1766. So sa obverse nito, makikita ulit natin yung coat of arms ng Maynila. This time, castle yung nakalagay at napapalibutan ito ng lettering na Ciudad de Manila. Papansinin nyo yung de, magkasama sa isang letra yung letter D at yung letter E. Tapos yung Manila ay abbreviated, man lang ang nakasulat. Sa kabilang side naman ito yung
ito yung reverse. Makikita natin dito may merlion na napapalibutan ng corona. Tapos itong letter B dito sa gilid, this is actually a composite letter ulit. Letter B, may letter A at may letter R na mabubuo dyan. So it means barya. So ayan yung iba't ibang klase ng barya from 1728 to 1766. Ang sumunod na copper coin ay ang tinatawag na oktavo. At ang value nito ay 1/8. 1/8 ng real. So as of this period, wala pa ring coin minting facility sa Pilipinas. Kaya ang inatasan ng pamahalaan ng Maynila na gumawa ng mga baryang ito ay ang mga Chinese na manggagawa sa Intramuros. Kaya kapansin-pansin sa mga ito yung napakaraming typographical error, maling spelling, minsan baliktad yung letra. Kagaya nga nung sa 1766, may mga letra na magkakasama sa isang letra lamang. So, para makabuo ng 1 peso, kailangan mo ng 64 octavos. Ito naman yung kwarto or 1/4 of a real. So, isa sa mga naging tugon ng pamahalaang Kastila sa scarcity ng fractional coin sa Pilipinas ay ang paglalabas ng baryang kwartilyo. Ito yung kwartilyo ng 1769. Hindi siya copper, pero yung value niya ay katumbas din itong mga kwarto. Itong kwartilyo ay silver. Ito yung smallest silver coin na ginawa sa Pilipinas. Napakasimple ng disenyo. May kastilyo, simbolo ng Maynila, and merong leon sa kabila. Noong 1771 naman ay inilabas sa sirkulasyon ang mga baryang 1/4, ito yun, at ang 2/4. Yung 2/4 ay katumbas siya ng half real dahil ang 1/4 ay 1/4 lang ng real. Ayan, so ito naman ang listahan ng mga bilihin. Kung meron kang barilya during the 1674, ito yung mabibili mo sa mga palengke ng Maynila. So pwede ka makabili ng 8 kamatis, 2 lettuce, 8 talong, green onion, fresh garlic, banana. Ang isang cabbage naman ay katumbas ng 2 kwartilyos. Ayan, so ang listahan ito ay mula sa taong 1674. At nakakapagtaka na meron ng coin na barilya because this is 50 years bago ilabas yung 1728 barilya. So nangangahulugan pala ito na as early as 1674 ay meron ng barilya copper coin sa Pilipinas. Ngunit hanggang sa ngayon ay wala pa nahahanap na specimen ito. Kaya 1728 pa rin yung kinikilalang unang barilya sa Pilipinas. So by this time ay unti-unti nang nasolusyonan ng pamahalaang kolonyal ang kakulangan sa maliliit na barilya. Ang sunod naman ay tingnan natin kung paano na-resolve ang problema sa mga fake na barya, counterfeit coins. Ayan. So isa sa mga naging main problem ng CAB coins ay ang paglaganap ng mga counterfeits at ang yung coin clipping. Dahil nga sa irregular na hugis nito ay hindi madaling mapansin ng kahit sino. Kung ito ba ay pinawasan o tinapyasan ng maliit na bahagi sa gilid. Ang ginagawa ng mga mauutak na traders during that time ay iniipon nila yung mga maliliit na piraso ng silver na tinatapyas nila mula sa mga barya, tinutunaw nila yon at tinatatakan
simbolo na para maging ano siya, kamukha nitong original na barya. So kagaya nitong sa collection ko, may kita ninyo itong sa upper left side, mayroon siyang guhit. Ito. I believe that it was an attempt to clip that part of the coin. Pero for some unknown reason, hindi niya naituloy yung pag-clip nitong barya. Pero dito sa gitna, mayroong malaking butas. So I think, ano rin to, clipping din. Sinadyang butasan para makakuha ng malaki-laking piraso ng silver. So dahil sa kakulangan ng security features ng cup coins, ay itinigil ang paggawa nito sa Mexico noong 1733 at papalitan ito ng mas modernisadong Dos Mundos coins. So ito yun. To resolve the problem of adulteration, the hand-stamped cup coins were eventually replaced in 1732 with the introduction of a round machine-made coins called Dos Mundos. So simula sa taong 1732 ay pinatigil ang paggawa ng mga cup coins at ito nga yung pinalit nila yung Dos Mundos. So napakalaki ng improvement ito mula dun sa nauna dahil imbes na handmade ay ginamitan na ito ng makinarya. Bukod pa dito ay nagpatupad din sila ng mahigpit na pagkontrol sa disenyo, sa making process, sa fineness ng silver content. Kaya ang bawat Dos Mundos coin ay nagkaroon na ng iisang hugis, laki, bigat, kapal, at forma. So ito yung itinuturing ng maraming collector na pinakamagandang coin sa kasaysayan ng barya. Sa obverse side nito, sa harap, ay kita natin sa gitna ang dalawang globo na sumisimbolo sa Old World o ang Europa. At ang isa naman ay ang New World, ang bagong diskubre na Amerikas. Samantalang ang corona sa ibabaw nito ay nagpapahiwatig ng paghahari ng Espanya sa magkabilang panig ng mundo. At sa pagitan ng Dos Mundos na ito ay mayroong Pillar of Hercules na nababalot ng banner na may katagang Plus Ultra. Ito yung motto ng Spain na nangangahulugang more beyond. Isa rin itong tribute sa mga Spanish explorers during the age of exploration. So itong main design na to ay napapalibutan naman ng mga salitang utraque unum, which means both are one. Now, sa likod naman, ito yung reverse side niya. May kita dito ang crown coat of arms ng Espanya. May kita din dito ang denomination. Ito yung 8 for 8 reales. At napapalibutan ito ng mga salitang Ferdinand VII. De Gratia Hispanarium et Indiarium Rex, which means Ferdinand VII, by the grace of God, King of Spain and the Indies. Ayan, ang Dos Mundos. So kagaya ng cup coins, ang mga Dos Mundos din ay ginawa sa coinments ng Mexico at iba pang Latin American countries, kagaya ng Peru, Guatemala at Chile. Now, ang Dos Mundos Reales din, ang unang barya sa Pilipinas na nagkaroon ng tinatawag natin na milled edge. Ito yung, kung papansinin niyo yung disenyo ng kilid ng baryang ito, mapapansin nyo na may mga ukit. Sa modern times, common yung reeded edge o yung guhit-guhit. Pero dito sa Dos Mundos, makikita natin na napaka-intricate ng pagka-disenyo. Hugis tulip yung disenyo nito. So dahil sa added security features na ito ay mas naging popular ang Spanish Real sa international trade.
So ang escudo ay mga gintong barya na may portrait ng magkakasunod na hari ng Espanya mula kay Philip V noong 1732 hanggang kay Fernando VII noong 1821. So to supplement the silver currency, portrait coins were minted in gold and were referred to as escudos. It was issued by the Mexican Mint in the denomination of 8, 4, 2, 1, and half escudo. So basically, ang isang gold escudo coin ay katumbas ng dalawang silver reales. Iba rin ang disenyo nito kumpara dun sa silver. So sa harap, makikita natin ang portrait ng hari na nakaharap sa kanan. Napapalibutan ito ng pangalan niya at ang abbreviated Latin phrase na Dei Gratia Hispaniarum et Indiarum Rex. Sa kabilang side naman, again, ito yung crown coat of arms ng Espanya. Nakita dito ang 8 for the denomination, 8 escudo. At ang Latin phrase na ito siya, Initium Sapientiae Timor Domini, which means the beginning of wisdom is the fear of God. So napakaganda ng pagkakadesenyo ng escudo coins, pero bibihira lang itong makarating sa Pilipinas dahil karamihan sa pinapadala sa atin ay mga silver reales. Noong 1772 naman, nagsimula ang paglalagay ng portrait ng mga hari sa silver reales. So nung una sa gold lang, and then noong 1772, inilipat sa silver. Kaya nagtapos yung Dos Mundos coinage noong 1772. Pinalitan siya nitong Carolus coins. So dito sa Pilipinas, kilala to sa tawag na Carolus dahil mababasa sa harap nito ang pangalan ni Haring Carolus III at Carolus IV. Pero may isa pang hari na inilagay din yung mukha dito, si King Ferdinand VII. So meron din itong milled edge kagaya ng sa Dos Mundos, ngunit mas mababa ang silver content ng baryang ito. So nung una, during the 1770s, ay 91.7% ang silver content nito. Pero noong 1785 at yung mga sumunod ay biglang bumaba sa 89.6%. So this portrait series will become the last Spanish coin that will be minted in Mexico because in 1821, makakamit ng Mexico at ng iba pang mga Latin American countries ang kanilang kalayaan. So the production of Spanish portrait coins ended abruptly in 1821 with the decolonization of the Americas. Malaking kawalan nito para sa Espanya, pero ano kaya ibig sabihin nito para sa Pilipinas? Kung malaya na ang Mexico sa Espanya at nabuwag na rin ang galleon trade, saan na magmumula ang supply natin ng salapi? So dito magsisimula ang napakahabang monetary crisis sa Pilipinas na magtatapos lang sa pagdating ng mga Amerikano. So the newly independent Latin American nations struck coins of their own design. So dahil sa karamihan sa mga bansa sa Latin America ay nakalaya na sa Espanya, syempre tinigil na rin nila yung paggawa at paggamit ng Spanish coins na may mukha ng hari ng Espanya. Sa halip ay gumawa sila ng sarili nilang revolutionary coinage. At itong mga rebel coins na ito mula sa Mexico, Peru at Bolivia ay makakaabot pa rin sa Pilipinas by 1824. Ito yung Mexican Eagle Dollar. Following Mexico's independence from Spain in 1821, Mexican coinage of silver reales and gold escudos followed that of Spanish line. So ang monetary system na ginamit ng newly independent Mexico ay ibinase nila sa Spanish real. So halos walang nagbago sa coinage system, nagbago lang yung design nito. So meron tong same weight
sukat, silver content dun sa naunang Carolus coins. Kaya agad din itong kumalat sa iba't ibang bahagi ng mundo, kabilang ang Pilipinas, at mabilis yung naging pagtanggap dito ng mga tao. Dahil nga, ito yung naging alternative dun sa Spanish dollar, Spanish reals. So ito yung disenyo ng Mexican Eagle Dollar na tinatawag din na Mexican Peso. Nang makarating sa Pilipinas, ang mga bariyang ito ay agad itong itinuring na peligroso, subversibo at kontrobersyal. Remember that these are revolutionary coins. Kaya makikita sa mga disenyo nito ang mga salita kagaya ng libertad, republika, doon sa Bolivia merong independensya. Para sa pamahalang Kastila, ang mga bariyang ito ay delikado kung maikakalat sa Pilipinas. Pero kung pipigilan naman ito na makapasok sa bansa ay magkakaroon ng malalang monetary scarcity dahil wala pang sapat na supply ng silver sa Pilipinas during this time. Simula noong 1828 ay ipinag-utos ni Gobernador General Mariano Ricafort na lahat ng perang papasok sa Pilipinas ay sisiyasatin at lahat ng Mexican Eagle coins ay tatanggapin pa rin. Ngunit kailangang burahin ang disenyo nito sa pamamagitan ng pagtatatak ng counter stamp. Dito papasok yung counter stamp coinage. So makikita natin dito yung original na disenyo ng Mexican Eagle Dollar. Merong Liberty Cup, may araw, sa kabila yung emblem ng Mexico. Tapos kapag tinataka na siya sa Maynila, ganito na yung magiging itsura niya. Hindi mo na maaaninag yung original na disenyo. Hindi mo na alam kung saan ito nanggaling. Wala ka nang mababasang libertad, independensya. Parang magic. Ang makikita mo na lang ay ang counter stamp na Manila at sa ilalim nito yung 1828. Tapos nilagyan din siya ng serrated edges para hindi mabasa yung mga nakasulat. Sa kabila, nilagyan ng tatak na coat of arms ng Espanya. Tapos sa paligid ay tinatakan din ng salitang habilitado por el Fernando VII na nangangahulugang rehabilitated by the King of our Lord, Don Fernando VII. Ayan ang nangyari sa mga Mexican coins pagdating nila sa Pilipinas. Actually, gumawa pa ng panibagong opisina ang pamahalaang kolonyal sa Pilipinas na tinatawag na Oficina de Recelios. Para lang hindi maitanim sa isip ng mga Filipino ang mga salitang libertad at independensya. Hindi naman nagtagal ang counter-stamping na ito dahil by 1830 ay kaagad na nasira yung makinarya nila sa counter-stamping. At matapos ang maiksing panahon ay magkakaroon ito ng bago at mas simpleng version. Ito yun. So ito yung simplified counter-stamp mula 1830 hanggang 1837. So mapapansin ninyo, mas maliit na yung tatak. Kita mo na yung original na design, ito lang yung counter stamp. So nung panahon ni King Ferdinand VII, ang nakasulat sa counter stamp ay F.7 na nangangahulugan na Ferdinand VII. And noong 1834, nung maging reyna si Isabella II, pinalitan ulit ito, naging Y.II. Which means Isabella II. So yan yung dalawang klase ng simplified counter stamp na ginamit hanggang 1837. Now, noong 1834 naman, ipinatupad naman ni Governor General Pascual Enrile na lahat ng perang may butas ay wala ng halaga, hindi na pwedeng tanggapin ng mga negosyante. At itong batas na ito
ay nagdulot ng napakalaking gulo sa buong Pilipinas dahil karamihan sa mga Pilipino ay nakagawian ng magbutas ng maliit sa kanilang silver coins. Probably ginagawa nilang kwintas or alahas. Yung iba naman, ginagawa nilang ibinubuhol nila, nagkakasama sa isang lubid at inilalagay sa aras para hindi ilaglag yung mga barya. At sinasabi pa na muntikan na itong magdulot ng isang rebellion. Imagine that, magre-rebellion yung mga tao dahil bigla na lang mawawalan ng halaga yung pera nila dahil lang sa maliit na butas. Ang nangyari dito ay just 1 week after ng pagpapatupad ng batas na ito, ay sinabi ni Governor Pascual Enrile na pwede na ulit tanggapin sa komersyo ang mga perang may butas kung patatatakan nila ng counter stamp doon sa magkabilang side ng butas. So makikita niyo, meron tayong mga sample ng barya na ganito. May butas, tapos may counter stamp. Ang paglalagay ng counter stamp naman sa mga barya mula sa Mexico, Peru at Bolivia ay nagtapos noong 1837 dahil by that time ay nirecognize na ng Espanya ang kalayaan ng mga bansang ito. So mula noon ay malaya nang nakalabas-pasok sa Pilipinas ang mga bariyang Mexican Eagle Dollar. So maraming nangyaring advancement sa monetary system ng Pilipinas noong panahon ni Queen Isabella II. So una dyan, ang pagpapatayo noong 1851 ng kauna-unahang commercial bank sa Pilipinas. So ito yung El Banco Espanyol Filipino de Isabel II. So ang bangkong ito ay binigyan ng kapangyarihan ng pamahalaan na mag-print ng mga perang papel na tinawag na peso fuertes o strong peso. Ito ang halimbawa nito, halimbawa ng peso fuerte, ang kauna-unahang perang papel sa Pilipinas at sa Southeast Asia. So una itong inisyo ng El Banco Espanyol Filipino noong May 1, 1852 sa halagang 10 pesos, 25 pesos, 50 pesos at 200 pesos. So ang pangalawang series nito ay inilabas naman noong January 1, 1865 at ginamit sa Pilipinas hanggang 1896. So itong sample na makikita ninyo dito ay mula to dun sa ikalawang series. So kung titingnan natin, andito yung portrait ni Queen Isabella. Ito yung pesos fuertes. This is a 10 peso fuerte. At basahin natin yung nakasulat. El Banco Espanyol Filipino de Isabel II. Sa ilalim, a la presentación de este billete pagara al portador, 10 pesos fuertes. So, ibig sabihin nun, the Spanish Filipino Bank of Isabel II, upon presentation of this bill, the bearer will be paid 10 pesos. So it is basically a promissory note na babayaran ka ng bangko ng kung magkanong amount yung naka-indicate dito. So yan ang peso fuerte noong panahon ni Reyna Isabel II. Noong 1857 naman, ipinatupad ang Second Isabelline Monetary Reform. Dahil sa napaka-komplikado at nakakalitong sistema ng pananalapi sa Pilipinas, ay inilunsad ng pamahalaan na gawing mas simple ang monetary system ng Pilipinas. So in short, ay ginawa nilang decimalize yung peso. Tinanggal nila ang real bilang monetary unit, pati na rin ang mga fractional points ito gaya ng oktavo, kwarto, maravides, parilya, at ang ipinalit dito ay ang peso
at ang sentimo, kung saan ang 1 peso ay katumbas ng 100 centimos. So ito yung sistemang ginagamit pa rin ng Pilipinas hanggang sa kasalukuyan. So nagsimula siya noong 1857. So para tuluyang maipatupad ang reformang ito ay ipinag-utos ni Queen Isabella II ang pagbubukas ng Casa de Moneda de Manila na siyang magsusupply sa Pilipinas ng mga bagong barya. Ito yun. To resolve the monetary crisis plaguing the country, a royal decree was issued to establish the Casa de Moneda de Manila. It was inaugurated on March 19, 1861. So ito ang kauna-unahang coin minting facility hindi lang sa Pilipinas, kundi pati na rin sa Asia. So ang pangunahing misyon ng Casa de Moneda de Manila ay tunawin ang lahat ng gold escudo coins mula sa Mexico para gawing gold peso coins. Gold peso coins, hindi silver, na magagamit sa Pilipinas sa mga susunod na taon. So ang tawag sa mga barya na ginawa sa Casa de Moneda ay mga Isabelina. Isabelinas were the first gold and silver coins minted in the Philippines. These coins mark the first time in history that the country's name Filipinas appeared on its coinage. So ito yung mga Isabelina gold peso coins na sinimulang ilabas sa publiko nang magbukas ang Casa de Moneda de Manila noong 1861. So meron itong denominasyon na 1 peso, 2 pesos at 4 pesos. Lahat ito ay gawa sa 21 karat gold. Nakikita natin yung disenyo nito. Yung portrait ni Queen Isabella II ay nakaharap sa kaliwa. Napapalibutan ito ng mga text. Isabella II, por la gracia de Dios y la Constitución, 1868. Sa likod, nandito yung Pillars of Hercules at yung coat of arms ng Espanyas. Kasulat dito yung denomination 4 tsaka 4 pesos. Sa taas, nakasulat ang Reina de las Españas at sa ilalim ang Pilipinas. This is very significant and first time makikita ng mga Pilipino na nasa barya yung pangalan ng bansa. Now, on March 2, 1862, to solve the problem of lack of fractional coinage in the Philippines, Queen Isabella granted permission for the minting of silver coins. Noong una, para lang sa gold peso coins ang Casa de Moneda. Pero later on, in 1864, ay pinayagan na rin ang paggawa ng silver coins. So ito ay may denomination na 10 centimos, 20 centimos, at 50 centimos. So ito rin ay may portrait ni Queen Isabella II na nakaharap naman sa kabilang side, sa kanan. Halos tulad lang yung disenyo ng mga denomination na ito. Pero makikita nyo yung 50 centavos, meron siyang Pillar of Hercules, tapos nasa ilalim yung denomination. Kakaiba din sa 10 and 20 centavos. Now, unfortunately for Queen Isabella, noong 1868 ay napatalsik siya sa trono. At dahil dito ay nagkaroon ulit ng pagbabago sa mga barya sa Espanya. Pero sa Pilipinas ay nagpatuloy lang yung paggawa ng Isabelina silver coins hanggang 1877. So, ibig sabihin, from 1868 hanggang 1877, ang perang ginagamit sa Pilipinas ay may mukha pa rin ng reynang napatalsik, si Isabella II. So hindi ito nagustuhan ng mga Spanish Republicans na nasa Pilipinas. Kaya binansagan nilang La Pera ang mga barya Isabelina. So La Pera is a derogatory word which means ito,
Hindi ko nabibigkasin. And, ayan. So dito, nagsimula yung Tagalog word natin na pera. Now, huling nakaranas ng monetary scarcity ang Pilipinas noong 1870s. By 1877 kasi, gaya nga na sinabi ko, ay itinigil ng Casa de Moneda de Manila ang paggawa ng Isabelina coins. Upang magkaroon ng sapat na supply ng silver coins ay ginawang legal sa Pilipinas ang pag-i-import ng mga bariyang 8 reales na galing sa Mexico. At ginawa itong katumbas ng 1 peso gold coin ng Pilipinas. So dahil dito ay unti-unting nawala sa sirkulasyon ang mga gold Isabelina coins. Sa economics, ito yung dito nag-a-apply yung tinatawag na Gresham's Law, which says that bad money drives out good. If coins containing metal of different value, in this example gold and silver, have the same value as legal tender, the coins composed of the cheaper metal will be used for payment, while those made of more expensive metal will be hoarded or exported and thus tend to disappear from circulation. Kaya para matugunan naman ang kakulangan ng silver at gold currency sa Pilipinas ay ipinag-utos ni King Alfonso XII ng Espanya na gumawa ng panibagong set ng gold at silver coins na para lang sa Pilipinas. Ito yung tinatawag na Alfonso coinage. So from 1880 and 1885, the Casa Moneda de Madrid minted gold and silver coins bearing the bust of Alfonso XII who became king in 1874. So si King Alfonso ay panganay na anak ni Queen Isabella II. And ayan. So ito yung silver centimo coins na Alfonso series. So nasa cover side nito yung portrait ni King Alfonso. Nakasulat sa palibot yung motto, yung taon. Yung emblem sa likod ay halos same din dun sa Isabelina. At ang mga denomination nito ay 10, 20, and 50 centavos. Ngunit, dahil sa mas mababa ang silver content nito kaysa sa mga Isabelina, ay hindi ito naging popular sa publiko. And they even demanded na ibalik yung Isabelinas. And yun, marami sa mga Alfonso coins ang pinunaw at ginawang Isabelina coins. So gusto ko lang din linawin na ang Alfonso coin series ay hindi ginawa sa Casa de Moneda de Manila, kagaya ng paniniwala ng ibang mga coin historians. So mukha lang itong gawa sa Maynila dahil niretain yung mint mark ng Manila Mint. Ito yung 5 pointed stars. Ito siya. Ang sa Madrid Mint kasi ay 6 pointed stars. Kaya mukhang gawa siya sa Manila at hindi sa Espanya. Pero ang totoo, sa Espanya lahat ginawa ang Alfonso coins. So ang sinasabing dahilan ng pagtigil ng operasyon ng Manila Mint ay ang kakulangan nito sa tauhan. At yun nga, noong 1889 ay formal na itong isinara. So operational lang ang Casa de Moneda de Manila for 16 years. At aabutin pa ng halos 3 dekada bago ito muling maibukas sa panahon ng mga Amerikano. So nang pumanaw si King Alfonso XII noong 1885, ay pinalitan siya ng kanyang panganay na anak na si Alfonso XIII na 6 months old pa lang. Sa kabila nito ay ipinagpatuloy pa rin ang paggawa ng mga bariyang may portrait niya hanggang noong panahon ng Philippine Revolution. So hanggang Philippine Revolution pala ay
nasa barya pa rin ang mukha ni Alfonso XII kahit matagal na siyang patay. Pero lahat ng barayang yun after 1885 ay may petsang 1885 dahil yun nga yung last year kung kailan siya buhay. Ito naman yung Alfonso Gold Peso Coin. Napaka-rare nito and in fact ay isang denomination lang ang meron nito. Yung 4 pesos lang. Up to this point kasi ay hindi pa rin mapigilan ng pamahalaan yung smuggling ng Mexican silver coin sa Pilipinas kaya patuloy pa rin ang pag-export ng mga gold coins ng Pilipinas. Now, the disappearance of gold and confusion in the forms of money in use led the Spanish government in 1897 to use a distinctive Filipino peso. So ito po yung tinatawag na Alfonso peso, ang unang silver peso coin ng Pilipinas. So makikita sa obverse side dito ang batang hari ng Espanya na si King Alfonso XIII. Siya ang sinasabing youngest king na nasa barya. He became king at the age of 6 months old. At by the age of 3 ay nakalagay na yung mukha niya sa barya. Sa palibot nito nakalagay ang mga tekstong Alfonso XIII, por la gracia de Dios, Rey de España, 1897. At sa likod naman nito ay ang coat of arms ng Espanya at ang salitang Islas Filipinas, 1 peso. Nasa 6 na milyong Alfonsino peso ang ginawa sa Madrid Mint at nakarating ito sa Pilipinas noong 1897. So, panahon ito kung kailan kasagsagan pa yung Philippine Revolution. Nakatulong naman ito sa pag-standardize ng Philippine peso, ngunit hindi ito nagtagumpay na maitaboy ang Mexican dollar palabas ng bansa dahil hindi ito naging popular sa publiko dulot ng mas mababang silver content dito. Dahil sa pagkapanalo ng puwersa ni Aguinaldo noong 1898 at ang pagsisimula ng Spanish-American War, ay hindi na ipinagpatuloy ng Espanya ang pagpuproduce ng barayang ito. Kaya ang 1897 Alfonsino peso ang huling Spanish colonial coin na ginamit sa Pilipinas. Overtaken by the Philippine Revolution, this coin is a reminder of the loss of the last overseas territories that made up a once mighty empire. Ayan, so the end of the Spanish colonial coinage. Ito na po yung last part ng presentation ko. Noong 1898, matapos ang Spanish-American War, ay isinuko ng Espanya ang Pilipinas sa Estados Unidos. At agad na pinag-aralan ng Amerika kung ano ang gagawin sa coinage system ng Pilipinas. There were talks about using the American dollars here in the Philippines. But in the end, noong 1902 ay nagpasya ang US Congress na gumawa ng unique silver coinage para sa Pilipinas. At noong 1903, nagsimula ang pagpuproduce ng mga bagong silver coins na gagamitin sa Pilipinas hanggang 1945. Finally, noong January 1, 1904, ay tuluyang ipapademonetize ang lahat ng Spanish colonial coins at ipapaban din ang importasyon ng Mexican eagle dollar. So that's it. The end of Spanish colonial coinage in the Philippines came in 1904. Lahat ng Spanish minted coins ay tinanggal sa sirkulasyon, pinunaw sa US mints at kinonvert para gawing US Philippine silver coins na nakabase pa rin sa peso centavo system na sinimula ng panahon ng mga Kastila. So mahaba rin ang history ng US Philippine peso coinage, kaya dito ko na tatapusin ang aking presentasyon.
Kung meron kayong mga katanungan, ay susubukan ko pong sagutin sa open forum. Maraming salamat po sa pakikinig. Sing tagapagsalita na si Ginoong Mark Anthony Glorioso. Itinampok sa pagtalakay na tungkol sa ebolusyon ng ating salapi. At dito ay binigyan diin rin na hindi lang ito ginagamit sa pakikipagkalakaran. Subalit sa bawat barya ay mayroong kalakip na kwento at ito ang isa sa mga bagay na nakakapagpapaganda ng ating kasaysayan. Kaya naman, sa bahagi ng ating programa na tinatawag na Open Forum, ating malalaman at makikita ang mga katanungan ng mga mag-aaral at guro at ito ay bibigyan ng kasagutan ng ating tagapagsalita. Muli, inaanyayahan natin si Ginoong Ace Abad para pangunahan ito. Okay, magandang hapon po. Magandang hapon, sir. Good afternoon po. Sige. Ang unang tanong po natin, isa po sa mga viewer, isa pong mag-aaral at ito po yung tanong niya. Sige. First question po, sabi daw, bakit sa lahat ng materyales sa kapaligiran, pilak at ginto ang pangunahing ginagamit sa paggawa ng barya? Bakit sa lahat ng materyales sa kapaligiran, pilak at ginto ang pangunahing ginagamit sa paggawa ng barya? Yun po. Yan, maraming salamat po sa tanong. Actually, magandang tanong yun, dahil for most of the history ng buong mundo ay tinuturing na valuable ang gold at ang silver. And in fact, yun nga yung tanging material na ginagamit sa paggawa ng pera. Ang value kasi ng gold ay mataas yung niya, yung value dahil kahit saang parte mo siya ng dudalhin, may tatanggap nun bilang commodity, bilang pera. At hanggang sa pagdating nga ng mga Espanyol dito sa Pilipinas ay yun, ginagamit pa rin ang silver at ang gold. Yun nga lang during the 1900s, dito magsisimula yung pagbagsak ng gold at silver dahil sa kakulangan na ng supply. So ngayon ay mostly copper and nickel yung ginagamit natin sa mga barya. Okay, thank you po, sir. From our one of the viewers po, from Chloe, isa po sa mga mag-aaral dito po sa Kamhay, ang tanong niya po ay, saan po kaya pwedeng makita yung mga reales na napag-usapan po kanina? Ayun. Meron tayong Museum of Philippine Money na pinamamahalaan ng Bangko Sentral ng Pilipinas. So ito ay nasa Maynila. At sobrang ganda ng collection nila. Hindi lang makikita dito yung collection ng Philippines. Meron ding mga prehistoric na monetary system ng ibang bansa sa Asia. So, hindi ko lang sure kung bukas siya sa ngayon, pero maganda itong bisitahin para magkaroon tayo ng dagdag na awareness sa ating pera. So, Okay, bukod thank you po, doon, sir. Sige bukod doon, meron pang isang museo sa Negros Occidental na pinamamahalaan ng isang private collector. Yun, maganda rin yung collection niya ng Philippine currency. Okay, sir. Thank you po. Another question po. Gayon naman po, galing sa isang guro sa Arling Palipunan. Ang tanong po niya ay, since ang barya po ay mas mataas yung kanyang actual value kaysa sa kanyang face value, ano po yung kahalagahan ng barya? Bakit po hindi pwedeng tanggalin na lang ito sa sa isang bansa? I think may kinalaman yan sa... Actually, sa ngayon, di ba, nakikita natin nagiging coinless na yung society natin. Unti-unti na tayo nag-a-adjust doon. May mga transaction na tayo na puro online. Minsan makaka-order ka sa mga shop, gamit lang ang iyong bank account or
Gcash. Pero hindi ideal na tanggalin ang mga barya sa society dahil hindi naman lahat ng tao ay may access dun sa virtual currency. So hindi ko nakikita pa sa ngayon na tatanggalin ng tuluyan ang mga barya. Pati na rin yung mga banknotes natin. Okay, sir. Okay, another question po from isang guro din po ulit sa Araling Panlipunan. Ang tanong niya po ay, ano po ba ang kahalagahan ng pera sa paglinang ng pagkakakilanlang Pilipino? Ano po ba ang kahalagahan ng pera sa paglinang ng pagkakakilanlang Pilipino? Ayan, maraming salamat po sa katanungan. So sabi nga ni Professor Ambet Ocampo, ang mga barya ay maituturing natin na parang calling card ng isang bansa. Isa siyang national symbol din, kagaya ng bandila ng ating pambansang mga pambansang sigisag, dahil ito yung nagre-represent sa ating bansa. Makikita natin sa disenyo nito ang ating mga bayani, ang ating pambansang logo, at makikita din natin dito na yung ilan sa mga importanteng personality sa ating kasaysayan. At nakakatulong yun sa pagbubuhay sa sense ng nationalismo dahil mas may kilala natin kung sino yung mga bayani natin. And yung mga foreigner naman, kapag dumating sila sa Pilipinas, ay ma-curious sila na kilalanin kung sino yung mga bayaning nasa pera natin. Ayun, thank you, sir. Sige po. Siguro po sige, 2 more questions po. Ang isa pong tanong ay kay saan na yan? Rinzi D. Isa pong mag-aaral sa Kamhay. Ang tanong niya po ay, paano daw po napupunta sa mga museums ito pong mga barya na napag-usapan po kanina? Actually, maraming collectors, minsan nag-donate sila sa museum. Ayun, kaya napupunta sa museum yung mga numismatic collection natin. Tapos, marami rin tayong mga items na talagang historical na kailangan talagang nasa museum. And yun. Sorry. Wala yung audio. Hello, sir. Ayan, sorry na wala. Yun, nagmumula sa mga collector ng barya na kagaya ko, nagsisimula pa lang ako sa coin collecting. Meron akong mga collection mula sa Spanish era, meron akong real na pwede kong i-donate din sa museum someday kapag gusto ko nang ipamana sa ibang henerasyon na na-collect ako. Yun. Sige, thank you so much, sir. Another question po sa isang estudyante from NM Morales. Ang tanong niya po ay, sa tingin niyo po, ano po yung pinakamahal na barya sa lahat ng nabanggit nyo? Kasi po, may mga taong nagbebenta nito sa mataas na halaga, lalo na po kung sobrang rare o sobrang tanda ng barya. Yun yes, po. totoo yun. Marami tayong barya sa Pilipinas na may sobrang mahal talaga. Minsan inaabot pa ng milyones kapag nasa sa sikat na auction. Pero ang masasabi ko na pinakamahal na barya ng Pilipinas ay yung 1 peso na may petsang 1906. This is the rarest coin sa Pilipinas dahil ang interesting din yung history nito eh. Noong 1905, nung biglang nagmahal yung presyo ng silver sa buong mundo, binawi lahat ng coins. Binawi ng Amerika lahat ng coins sa Pilipinas. Kaya noong 1906 ay halos walang natira na 1906 na barya. Tinunaw yon at ginawang mas maliliit na 1907. Kaya kapag nakahanap ka ng 1906 na 1 peso, swerte mo dahil yun, ibig sabihin nakasurvive siya dun sa
pagtutunaw ng 1907. I think nasa 100,000 pesos yung last na nakita ko na benta na 1906 last month. Dito lang sa Pilipinas. Bukod pa dito, mahal din yung mga piloncito coins, yung mga gold nuggets na during the pre-Spanish era pa. Naabot din siya ng several hundred thousands. So yun, yung ilan sa mga mahal na pera sa Pilipinas sa ngayon. Ayun, thank you, sir. May tanong po from a student po, galing kay Matthew Arsenio. Sabi niya, tanong lang po, sino po ang taga-kolekta po? Yung taga-kolekta ng mga coins. Taga-kolekta? Mga ordinary people lang din na may interest sa kasaysayan ng barya. Kagaya ko na inspire lang ako nung 2019, 3 years ago. Dahil dun sa pinamana sa aking barya nung lolo ko na sinuuna din, kaya na-inspire ako. So, siguro someday kapag pinamana ko din yung mga barya ko sa ibang kamag-anak o sa ibang tao, ayun, magiging collector din sila someday. Sige. Sige, okay sir. Maraming salamat po. Siguro last message na lang po. Para po dun sa mga estudyante na parang nagbabalak din na mag-collect ng coins, ano po yung maaari niyong sabihin? Ayan, so kung gusto niyo rin mag-collect ng mga lumang barya, simulan niyo dun sa pinaka-basic. Simulan niyo dun sa pera natin ngayon. Kolektahin niyo lahat ng taon. Yung mga piso natin ngayon, meron niyang taon na 1995 hanggang sa 2017, tapos nagkaroon pa ng New Generation series noong 2017. So, simulan nyo sa pinaka-present, tapos kumpletohin nyo yun. Kapag nakumpleto nyo na yung series, pwede na kayong mangolekta ng mga mas matatanda pa. So yun yung pinaka-madaling paraan ng pag-collect. Isa pa, mahalaga na aralin natin yung history ng mga barya dahil mas may enjoy nyo yung pag-kolekta kung alam nyo yung istorya sa bawat piyesta na kinokolekta nyo. Hindi lang tayo basta nagko-kolekta ng mga pieces of metal. Ang mga ito ay ginamit ng mga tunay na tao ng sinaunang panahon na hanggang sa ngayon ay nakikita pa rin natin. So kung gusto nyo mag-collect, you can contact me. Meron tayong mga group sa Facebook kung saan nag-uusap-usap yung mga coin collector. So kahit sino pwede magsimula ng collection, kahit estudyante ka, kahit na professional ka na, basta gusto mo yung hobby na ito. Ayun po. Ayun, thank you so much sir. Maraming salamat po sa pagsagot ng mga katanungan. Ito-turn over ko na po kayo sa ating MC para po sa pagbigay ng certificate. Thank you, sir. Okay, so muli, maraming salamat Sir Mark Anthony dahil guys, muli, maraming salamat Sir Mark Anthony dahil nakasaksay tayo ng isang bibihirang pagkakataon upang matuto at makasaksi ng komprehensibong pagtalakay tungkol sa aspektong ito ng ating kasaysayan. Na kahit siguro ang mga guro o mag-aaral ay hindi ito agad-agad or walang gaanong oportunidad para malaman natin ang kasaysayan ng ating barya.
at ang kahalagahan nito sa ating kasaysayan. Dahil dyan, iginagawad namin ang sertipiko at tanda ng pasasalamat. Nila naman ng sertipiko. Division of City Schools, Camarines Sur National High School, City of Naga. This certificate of recognition is hereby awarded to Mark Anthony J. Glorioso for imparting his invaluable insights, experiences, and expertise as a resource speaker with the Araling Panlipunan faculty and students during the webinar entitled Pagsalingoy asin Pag-Orgulyo, Pagpapayabong ng Pamana at Pagkakakilanlan ng Lahing Filipino. Given this 9th of November 2021 at Camarines Sur National High School, Naga City. Signed, Yolanda C. Manjeron, Proponent, Evangeline V. Magalona, Head Teacher 6, Social Studies, Sulpicio C. Alvarez III, PhD, Secondary School Principal 4, and Michael A. Del Rosario, PSDS District 1. Muli, ipinapaabot namin ang pasasalamat sa iyo, Sir Mark Anthony Glorioso. Okay, so thank you, sir. Ayan, so sigurado na napakarami ng kaalaman ang nakuha ng ating mga mag-aaral. Hindi lang ang ating mga mag-aaral, pati na rin ang mga kaguruan sa Kamhay. Siguro bago ang ating pagtatapos, ang formal na pagtatapos ng ating programa, ay pakinggan na muna natin ang mensahe ng dalabguro or master teacher ng Araling Panlipunan 7 na si Ginang Yolanda Manjeron. Husay at dalubhasang tagapagsalita, Dr. Danilo M. Herona at Sir Mark Anthony J. Glorioso. Sa ating pansangay na tagamasid sa Araling Panlipunan, Sir Jarme D. Taumatorgo. Sa tagamasid Pampurok, Dr. Michael Del Rosario. Sa ating punong guro, si Dr. Sulpicio Alvarez III. Sa mga kawaksing punong guro at sa lahat ng puno ng kagawaran at magagaling na guro at masisipag na mag-aaral, isang mapagpalang hapon sa inyong lahat. Ang webinar na ito, ang Pagsalingoy asin Pag-Orgulyo, Pagpapayabong ng Pamana at Pagkakakilanlan ng Lahing Filipino, ay isinagawa kaugnay ng pagdiriwang natin ng Quincentennial sa bisa ng Executive Order No. 55 Series of 2018 at ang Naga City Division Advisory noong ika-23 ng Abril 2021. Isang malaking hamon ang pagbuo ng ganitong pagtitipon upang alamin at gunitain ang kahalagahan ng mayamang kasaysayan ng Pilipinas at paglinang ng pagiging makabayan ng bawat isa sa atin. Subalit nakatugon dahil sa marami ang naging katuwang at umalalay sa ikatatagumpay nito. Kaya naman lubos na pinasasalamatan ko sina Dr. Herona at Sir Glorioso sa pagtugon sa kahilingang magbahagi ng kanilang mga kaalaman ukol sa pagpapahalaga ng ating kasaysayan bilang Pilipino. Kay Sir Jarms, sa paggabay at pagtugon sa paanyaya na maging bahagi ng webinar na ito ang mga guro ng Araling Panlipunan sa Dibisyon ng Naga. Kay Sir Mike at Sir Jojo, sa pagsuporta at pagtaguyod ng adhikaing lalong paunlarin ang nasyonalismo o pagkamakabayan ng mga guro at mag-aaral ng Camarines Sur National High School. Sa aming butihing ina at puno ng kagawaran ng Araling Panlipunan ng Camarines Sur National High School, Ma'am Evangeline Magalona, maraming salamat po sa paggabay at suporta. Sa mga dalubguro ng Araling Panlipunan, sina Sir Buddy, Sir Roy at Sir Don, maraming salamat sa tulong at sa 100% na suporta.
kay Sir Justin at sa iba pang miyembro ng working committees, at lalong-lalo na ang Camarines Sur National High School ICT team sa pangunguna ni Sir Albert Hontado. Sa mga guro at mag-aaral ng junior at senior high school, maraming salamat sa paglahok. Alam kong marami kayong natutunan. Naway patuloy tayong magkaisa, magkapit kamay sa pagtaguyod ng layuning mapaunlad at malinang ang pagmamahal sa bayan at magampanan ang kahingian ng pagka-Pilipino sa isip, sa salita at sa gawa. Diyos mabalos po. Muli, maraming salamat sa lahat ng mga mag-aaral at mga guro na nakasama at nakapiling natin ngayong hapong ito. Sana ay marami kayong natutunan at nalaman tungkol sa mga paksang tinalakay natin sa ngayong araw na ito. Maraming salamat muli at stay safe.